Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Lunario Mania? Every ML transaction mo may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, take 1 million pesos! Final draw April 28, 2026. ML Lunario Mania! Tara na sa ML Lumiere! Now na! Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon
Seguridad ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart to Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya, wow, white roses. White rose papaya. May glow up with the white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Parareta Asinplatika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Asinplatika. Mga tugang Diyos marhay na aga po sendo gabos. At sa tres nakita kan bulan ng Marso aldaw po kita nin Martes. Iba niya to sa lado technical si Chief Engineer Abelindo na Toralio ang samuya pong Chief Technician. Duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Si Tony Matic Saison pala. Kumusta sa mga parantabay niya to? Digdi po sa kasentruhan ka na siyudad nin Iriga, di sa bilog na probinsya kan Camarines Sur, dyan sa tercer distrito ka na probinsya po nin Albay. Mainit-init na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Maharasahas sa luwas. Kumbaga namamati ang tanapuan summer season. Kaya ingat-ingat duman sa mga kababayan niya to. Lalong-lalo na sa kalayo. Dahil po kita basta magpara suba-suba. Grabe na ang init tulos ngunya na mga panahon. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan sa tercer distrito po ka na probinsya po nin Albay. And sa gabos pong inaabot ka na sa muya pong makusog na signal. Sabi ka na Land Transportation Office, tigdi po siyudad kan Iriga sa pagi ni Chief kan LTO, Ma'am Grace Rojas. Proud LTO Iriga Women Team were celebrating National Women's Month from March 1 to 31 this year with activities and initiatives spanning the whole month of March. Significant platform for celebrating women's achievements
while addressing critical issues concerning women's empowerment and gender equality. Our team, We the Gender Equality and Inclusive Society, and carries with the sub-team Lead Like the Babaylands, Pilipinas. Yan po ang tema ngunyan kan opisina kan LTO tigdi sa syudad po kan Iriga dapit sa indang pagselebrar kan Women's Month. Siyempre sa gabos pong mga kababaihan tigdi po sa satuyang nasyon na nagsiselebrar kan Women's Month ngunyan pong bulan. Duman po sa Kongreso, napitig di sa House Technical Working Group drafting Consolidated Bill versus Fake News Disinformation. The House of Representatives is moving to consolidate more than 10 pending proposals into single measure aimed at curbing fake news and digital and disinformation. Sigun po yan kay Camarines-Sur Representative Miguel Luis Migs Villapuerte. Villapuerte disclosed that a technical working group was created during the joint hearing of the House Committees on Information and Communications, Technology, and on Public Information to draft a substitute bill addressing the proliferation of false information while safeguarding freedom of expression. He said the technical working group was already hammering out a substitute bill in place of over 10 similar measures with the goal of striking a balance between outlawing fake news and upholding the democratic tenet of free speech. Alongside imposing punitive action against peddlers of disinformation or misinformation, this proposed Fake News and Digital Disinformation Act is also about fostering an environment where truth prevails and trust in our sources of legitimate information is enhanced or restored, Villapuerte said. I am sure that everybody agrees with me that we now stand at a critical juncture in our society where the rapid spread of misinformation and fake news poses a significant threat to our democratic institutions, public health, and social cohesion, has said. Villapuerte, chair of the House Committee on Information and Communications Technology, presided over the joint hearing alongside Parañaque City Representative Brian Jamsuan, Vice Chair of the Public Information Panel. At yan po, ipagpapadagos niya to yan. Yaon man sa linya si Ate Glenn. Report! Ate Glenn, pasok. Okay, salamat tabi karandang Philip Liwat marhay na pagkaaga. Kasagsagan kan mga kawat sa Palarong Bicol duman sa Legazpi manlain na venue ini karandang Philip suway-suway ang mga event. Kaya medyo may kadisisilan orog na kon warang sadiring lulunadan ang mga cover sa iba-ibang venue kana sa bitang mga event sa Palarong Bicol. Pero sa pinakahuring kuyan resulta karundang Philip basado ini bagas sa post ni Mayor Ismael kan Syudad kan Legazpi nanginginutan ngunyan
ang Legazpi City, Karondang Philip. Pero kuyan yan, partial unofficial results sa medal standing. May mga nakakuha na kan mga gold na medalya punta sa pinakaenot na aldaw kan kawat context sa DOS. Kaso udma nagpunbagan mga manlain-lain na kawat Karondang Philip. And pero sa mga nakakakuha kan mga medalyang kuya na ginto o medalyang bulawan iyo ang siyudad Canaga. Ito sa indang kuya back-to-back champion na si Maristela Torrecampo Canaga. Ini palan may bareta na malipat na sa siyudad Iriga. Uy maray na bareta yan tanganing sa Rusya sa makapagkataong onra sa siyudad Iriga kung sakasakali. At syempre mga matitibay na atleta ang mga pinagsasabak dyan sa palarong Bicol. Hindi ba sa kumpirmasyon? Ate Glenn, sabi da kaya maluyan suporta kan syudad din Naga digdiki Torrecampo. Come again? Maluya kaya dan suporta ki Torrecampo dyan sa syudad kan Naga. Dahil na yan makangalat Karondang Philip kung aron kayan ang bareta. Siyempre dapat suportado yan kan lokal na goberno sa opening day baga kan palang Bicol or antes pa pasiring duman sa Legazpi ang mga atleta o delegasyon kan Iriga. Grabing suporta ang pinagtao sa hindakan lokal na goberno kan Iriga sa tagi ni Mayor Rex Oliva. Tig 1,500 itong lambang saro ay nasa 400 lagi ito. Kaya damot-damot man itong itao kan lokal na goberno kan Iriga. Pwera pa kayo itong sa transportasyon. Kaya dapat bilang sarong hepe ehekutibo, pinapamati talaga ang suporta y asistensya. Kung naroon tayo na mangyayari, question yan sa lokal na goberno kan Naga, ano pa malipat sa Iriga, ining si Torrecampo. Bilang kumpirma ini, pasensya na, nakuyang kita. Medyo bigla nagkatulan sa tuyang aladuhan. So pinagkumpirma ini ni Torrecampo sa media kami pag-presenta siya. Ini bagang pinagkonsiderar na Alex Ialacan Bicol, si Maristela Torrecampo, ang Iriga City ang masunod na ko yan, i-represent kayo din sa masunod na kompetisyon matapos na operasyonan siya na tatabangan kan lokal na goberno kan Iriga. Kaya kung sa pagtabang talagang yaon dyan ang lokal na goberno kan Iriga. Si Maristela, presenting lone tennis top 1 seed sa Pilipinas, si nagdara ini kan unra bilang rank o world rank number 12 sa Rarong Canasian Tennis Federation. Sigon ki Torrecampo, nagdesisyonan sa inda pamilya na ako na nag-presir. Ang pinag-aalok kan Iriga por medyo tamas makakatabang ini sa pag-usuwag kan karera kan sa indang aki bilang sarong atleta. Pinag-harassment niya, ining sa iyang namamatayan, sa tulong bulan na pabalik-balik siya sa opisina kan Alcalde kan Naga, tanganing magagadtutanin suporta sa mga babalian kaning torneo. Alagad pa, uro subot siya pinapabalik. Asin kan kung anon niya ang dokumentong sa iyang pinagsumiti, pinagtawan siya ni kantidad. Kuyan, 3,000 pesos Karondang Philip. 3,000 pesos lang. Sa ibong kayo ni, nagpasalamat pa man si Torrecampo sa mga pribadong individual at yung sektor na minatabang pinansyal sa nga makaiba siya sa mga international competition, lalo na sa Naga City Tennis. Asin, Marit Kaplaan na magtao ang LGU Iriga sa liderato ni Mayor Rex Oliva kan trabaho para sa mga magurang ni Maristela. Riyaon dyan ang parong scholarship para sa iyang mga tugang at dagos-dagos na suporta pinansyal sa gabos kan sa iyang mga laban. Kaya liwat masabak si Maristela sa international competition sa maabot ng Marso 26 duman sa Sri Lanka, Karondang Philip. Kaya pag-arog kaya na waraman na tabang na nakukuha gikan sa LGU, siyempre maisip. Mas gastos may kayang bigayan, may gastos.
Kaya kung maraming financial support, yan ang difficile. Kaya abangan niya to, ini pong bali na ni Torrecampo sa siyudad kan Iriga ang sa iyang sunod na dadarahon na lugar o kaya siyudad sa mga masunod kaning kompetisyon. Pero ano yan tabi Ate Glenn, maestar na digdi sa Iriga si Torrecampo. Yan ang sana makaulay niya to si Torrecampo mismo. Yan ang sa tuyang aramon. Pero maski sa impa siya maka-star, pero posible, araw kayan, pero maski pa siya sa ina, ang importante ang dadarawang kay ni, ang siyudad kan Iriga, Karundang Philip. Dako ng unrayan na Iriga City ang sa iyang sunod na bibit dito na lugar sa saya po mga kompetisyon. And sa medal standing kan palarong Bicol as of March 2, alas 5 ni napot, bot sabihon na kaso kuyan, kaso ugmang hapon. Legazpi City ang nangunguna, igway ni kan 7 gold, 4 na silver, 2 bronze, total 13 na medalya. Nagikaduan Albay, 6 na gold, 2 bronze, 2 silver. Naga City, 3 gold, 4 na silver, 7 bronze. Katanduanes, 1 gold, 1 bronze. Tabaco City, 1 gold. Cam Norte, 3 silver, 4 na bronze. Cam Sur, 3 silver, 2 bronze. Ligao City, 2 silver. Masbate, and the rest, 0. Karundang Philip. Pero ini kaya duman ini sa post ni Mayor Hashim o kaya Mayor Hisham Ismael kan Legazpi City. Pero sa siyudad kan Iriga may nakuha kitang bareta na nakakuha naman ininin na bulawan na medalya Karundang Philip. So si Baad kuyan mas mag-improve and sa awarding kayan sa Petro 7 tibad man lang mag-angat-angat ang pwesto kan siyudad kan Iriga sa 13 na kuyan delegation Karundang Philip. So yan muna ito yung mga dagdag na informasyon. Glenn Riares reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mo pang informasyon. Kapit sa ginigibong palarong Bicol 2026 dyan po sa siyudad ka na Legazpi. Out pa man lugod magtaas an sa ranking an siyudad kan Iriga sa mga masunod na aldaw. Padagos ko po itong manong digdi sa pinagsusulong na bill ni Congressman Migs Villaperte kan 5th District kan Camarines Sur dapit sa mga fake news. Bulacan Representative Agatha Paula Cruz was designated to lead the technical working group. According to Villaperte, the proposed measure would define fake news and disinformation and identify prohibited acts, including the malicious and knowing publication or dissemination of false information. Ang fake news ay hindi simpleng usapin ng opinyon, lalo na kapag ginagamit ito upang maghasik ng takot at lituhin ang mamamayan. Villaperte posted on Facebook after the joint hearing. Mas pahihiguton niya to ang mga urulay sa mga masunod na technical working group meetings kung saan kukuahon ang pananaw kan mga stakeholder hali sa gobyerno sa pribadong sektor. Tanganing makabilog nin sarong lay na patas alagad epektibo sigon sa iya. The bill would also impose penalties and require social media platforms operating in the Philippines to designate liaison officers to the Department of Information and Communications Technology. The proposal forms part of the priority legislative agenda of the Legislative Executive Development Advisory Council
which showed Malacanang's support for measures aimed at curbing online disinformation while safeguarding constitutional guarantees on free speech. Tapos ini pong sarong soltero an aktong nadakop sa pangabunin sili duman sa Merkado kan Calabanga. Sarong 28 anyos na lalaki na pinagbistong alias Ading, soltero sin construction worker ang naaresto matapos subot habunan nin sarong sako nin sili na may kantidad 1,500 pesos sa pampublikong Merkado ka na Calabanga, Camarines Sur, bandang alas 6:25 nin pagkabanggik kasuudma. Makalis nagkaperang minuto na kuaman kan biktima ang suspect na may darang sako ka na sili. Asin pinagbisto bilang sa iyang nawawarang paninda. Presente man na nasa kustodiya na kan pulisya na akusado para sa tamang disposisyon kan kaso. Padagos ang pangapudan kan Calabanga PNP sa komunidad na makipagtabangan sa mga otoridad tanganing mamantinir ang kausayan asin seguridad. Magarumduman na saruman na lalaki ang enot na naaresto matapos na madakop na naghabunin 125 pidaso nin tapayas. Ay ano na yan dyan sa Calabanga, pigaharabon, gugulayon, tapos prutas, sili, talagang mayo ng patawad ang mga paraabon sa banwaan kan Calabanga. An enot tapayas, so hinabon. Unya na naman, sarong sakong sili. Maray kay ni pakakansa iya sa mga sili. Nanganing maraya-raya. Pambihira pag-arog na po kayan. Grabe na mga pangaipo dyan sa banwaan kan Calabanga. Basahon ko po girara ining manunod sa paglilipat ni back-to-back champion Maristela Toricampo kan Naga City digdi sa siyudad kan Iriga. Pinag-kumpirmar kan ama na si Mr. Delpin Toricampo na re-representar na nindaan sinasabing Alex Yala kan Bicol na si Maristela Toricampo ang siyudad kan Iriga sa mga masunod na kompetisyon pagkatapos na alukon ini natatabangan kan LGU Iriga. Si Maristela ang presenting lawn tennis top 1 seed sa Pilipinas sa sinagsakat sa world rank number 12 sa irarom kan Asian Tennis Federation. Sigon kay Mr. Toricampo, nagdesisyonan sa indang pamilya na akuon ang alok kan Iriga dahil mas makakatabang ini sa presenting pag-uswag kan karera kan sa iyang aki bilang atleta. Penarti po man niya na sa laog nin tulong bulan, iyon pabirbelta siya sa opisina kan alkalde kan Naga, tanganing maghagad sa nanin suporta para sa mga babalihan na torneo ni Maristela. Alagad, pauro-utruman subot siya, pinabalik. Asin, kuaho na sa naman niya ang mga dokumentong sa iyang pinagsumitir, tinawan sa naman siya nin kantidad 3,000 pesos. Sa ibong ka na nagpasalamat paman si Mr. Toricampo sa mga pribadong individualas in sektor na nagtabang pinansyal tanganing makabali si Maristela sa mga international na kompetisyon lalo na sa siyudad kan Naga Tennis Club asin ki Miss Marilyn Dacudao.
Mientras na nakatagama man magtao ni LGU Iriga sa pamamayo ni Mayor Rex Oliva ng trabaho para sa mga magurang ni Maristela, parong scholarship para sa iyang matugang asin dagos-dagos ng suporta pinansyal sa gabos kaining mga laban. Liwat na masabak si Maristela Toricampo sa international competition sa maabot na Marso 26 duman sa nasyon kan Sri Lanka. Kundi ang dadarahon niya, syudad kan Iriga na nire-representar niya pag abot duman. Nasun kan Pilipinas siyempre. Yan, sabi man kan iba, tama kaya naging desisyon kan pamilya Toricampo. I think her parents wanted what's the best that can be provided to Maristela to achieve their dream for her to be top-notch tennis player. Mayong maraot duman. Remember Wesley Su, a talented Philippine Grandmaster in chess who decided to migrate in US for better opportunities when he couldn't get a fair support from the Philippine Chess Federation. Yan lang. Look at him now, one of the top players worldwide, earning titles here and there, thanks to Mayor Rix for providing opportunities for her to learn more and excel in her field. Good decision yan, kayang itaw kan Iriga, bako sanan pangaran, andarakan aki, pati na itong ambisyon niya sa asin pamilya, niya yung andaradara na ang Iriga. Salamat po sa Iriga City. Bako sa ng pampamilya pang sports pa. Anhapot, pag nagrebay ang mayor sa Iriga, arog pa man daw kayan, ang mariresibinin na hali sa LGU. Number 1, sabi matatawan trabaho ang mga magurang. Anong klaseng trabaho? Mariregular daw sa LGU? Kaya kung maaraman, pag nag-rebay ng mayor, sigurado mangoran man sindanin trabaho. Araman niya to kung gaano ka-atian politika digdi sa Pilipinas. Kadua, libreng parong. Na itaman babawiun sa senda kung sakali maribayan ang mayor. Libreng scholarship sa mga tugang anapot parehas man daw mawawara pag naribayan ng mayor. May cash assistance man daw sa LGU para sa mga babalian na torneo 80-80 pamandigdian hapot. Ikon arog kay ni kayaan maitaw sa senda na kantidad kan assistance kung sakaling maribayan ang mayor. Dapat man lilinawon kan mga magurang niya. Kaya uli siguro dahil man habang buhay nakatukaw sa pwesto ang presenting alkalde dyan. Pero sana kung maribayan man si mayor, sana ang maribay iarog man kayan ang itawong pribileyo sa senda. Depende na po yan. Nasa pamilya na yan ni Maristela Toricampo. Sindaman po ang nagdesisyon kayan representar Ciudad Can Iriga sa mga torneo sa tennis, maging sa national as in man international na karawat. Ay taman po sinda pwedeng panginutan yaon sa senda ang desisyon. Sabi kan iba, tama sana ang desisyon lalo na LGU kan Iriga na dai pa celebrity style and mayor. As in, pwedeng ranihan. Masakit pag sobrang pa-importante ang LGU. Rank number 1 man palan, dai man pipitsugin. Matindi man ang syudad kan Iriga. Tama lang po. Kung sa igwa na matabang pinansyal hali sa gobyerno, dumana lang po. Mas makakarahay man sa pamilya niya, importante hali sa siyudad kan Nagas in Bicol Region Paman Giraray ang daradara niya. Sabi kay ning Saro, haloyon ako mag-decide. If ma-comment daw ako, no comment na lang, silent na lang, dakul tatamaan. Oh my God, pinabalik-balik talaga city government ka na Naga City Government, Mayor Lena Robredo. Anyway, congrats baby girl.
Duman po sa Banuan ka na Libmanan Camarinesor, si Mayor Son Marpel ang nigaran ang sumbong kan paniningil nin bayad kan ambulansya sa Libmanan Camarinesor. Pinaglinaw man ni Mayor Son Marpil na mayong katotohanan na nagwarak na sumbong o impormasyon tapit sa subot paniningil nin bayad kan sarong driver kan ambulansya sa sarong pasyente. Sigon ki Mayor Marpil, tulos niyang na-verify ang nasambit ng report matapos ining makaabot sa iyang opisina. Kaya man po niya to binabaliwala ang anuman na reklamo o sumbong kan sa tuyang mga kababayan. Tulos man po niya to ining pinapahiling tanganing maaraman ang katotohanan pahayag pa kan alkalde. Tanganing masiguro ang mga detalye pinaupod kan alkalde and driver kan ambulansya asin ang kapamilya kan pasyente para malinawan kung may nangyaring paghahagad nin bayad. Tapos na masusing pag-uurulay na pag-araman na mayong nangyaring paniningil asin ba kung totoo ang nasambit ng aligasyon. Fake news pala. Tinawan doon ni Mayor Marpil na padagos na pagmamaigutan kan lokal na gobyerno ang pagpapakarhay asin pagpapadali kan mga serbisyong pangsalud asin iba pang serbisyo publiko para sa namamanuaan. Padagos po kitang papakusugon o nyato asin pagagayunon ang satuyang mga serbisyo para sa tao. Hulaan pasasalamat po sa indong tiwala sigon ki Mayor Marpil kan Libmanan. Kuha po kitang 37 minutos, makalampasan alas 8 nin pag-aaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa. Nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Sa padagos na pag-asiguran na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Unarium Mania? Every ML transaction mo, may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos. Final draw, April 28, 2026. ML Unarium Mania! Tara na sa ML Villar! Now na! That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Alex, ang ating sharpshooter dati, marami na siyang napanalunan ng MVP awards. Pero ngayon, sa kanyang edad, parang sumasablay na ang mga tira niya. Lagi na lang ako sumasablay. Paano na to? Uy, Tol, bakit hindi mo subukan itong iBerry? Para yan sa mata. Para luminaw ang paningin mo. Sa sumunod na laro, iba na. Bawat tira, suk, walang sablay. Salamat, iBerry. Napakalinaw na ng paningin ko. Nagbabalik MVP. Nagbalik ang angas. Dahil sa iBerry, ang mata mo na ang MVP. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang unang Charm Gold Bakit makapun sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa laon. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Gold Bakit makapun sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa laon. Makapun sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa tumit man siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. Right bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit man siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. As
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa sutuyang programa. Hoy, kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Merkado Publiko kan Iriga. Mga amigo-amiga tang mga paratenda. Na obserbaran ko niya nagpapara mahal sa nabagaan presyo kan bagas. Pati po ang presyo kan ata. Kung ano yan ta nakikisabayan man ang pambahog ni Orig. Sa mga presyo kan mga mayor na barakalon. Report! Yan man sa linya si Karondang Atan pasok. Salamat Sir Rondang Philip at Baray na Aga. Ipinagsagib ang formal na pagbubukas Bureau of Fire Protection BFP Region 5 sa Erarong Plant pamamayon ni Fire Senior Superintendent Aquiles M. Santiago at pang-celebrar ng Fire Prevention Month 2026 sa paagin sa organisadong motorcade haliban sa Sawangan Park Pasiring sa SM City Legazpi. Nakitipon-tipon ang masakit niyentos na partisipante haliman sa PFP, mga ahensya kan gobyernong volunteer groups, academe, asin man media partners galing ipahiling. Ang sa inyong pagkakasararo sa pag-promote kan pagiging salbado kontraman sa kasulo.
kan sarong aldaw sa naging programa duman sa SM City Legazpi tinawan doon ni Assistant Ball Manager Henrik Jefferson S. Pong ang pusog na partnership kan SM asin man BFP kabalian advokasya para man sa 10 outstanding firefighters of the Philippines na iyon nagsisimbolo sa tiwala asin seguridad para man sa publiko. Nagpaabot naman nin labi-labing pa sasalamat si Fire Senior Superintendent Santiago sa kabos ng mga stakeholders asin man katabang na ahensya para sa ilang padagos na suporta sa mga programa kan BFP asin pinapanginumduman ang gabos na maging salbado asin dapat maging advokasya kan lambang saro. Kabaliman sa mga nagsumaro sa aktibidad ang mga representante sa haliman sa DILG, OCD, PNP, AFP, BJMP, PIDEA, media personnel, asin man iba-ibang fire volunteer groups, ganing selyuhan, ang sa idang commitments pagmamantinir, kansarong salbadong iyon. Dagdag na barata sa lado lokal, Kabarkada Karonda, Jonathan Riva, reporting. Field Report! Salamat Tabi Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Ngunyan po kayang panahon nagpaparamahal sanaan mga mayor na barakalon, ultimongan presyo kan tinapay nagpaparalangkaw. Ano niya ako nita arog na kaini? Nagpaparalangkaw, nagpaparalupos man ang tinapay. Saka minsan mas maray pang magbakal ka nin tinapay, lalong-lalo na po ining testi o sliced bread. Digdi sa darakulang tindahan kisa mga sa saradit na bakery. Masiram na tapos anla sa tunay saka bako man arog kan iba na basta sa nagin sliced bread. Ikon mayong palaman malabsayon. Di po kaya sa tuyang nasyon an dipisil po ta nagpapara mahal ang presyo, nagpapara luyaman ang kalidad kan mga binabakal niya to. Field Report! Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat tabi Karondang Philip. Nangenot ang Legazpi City sa pinagpaluwas na partial asinman unofficial results kan Palarong Bicol 2026 kan Marso 2 kasudmo ang singgo ni pagkahapon sa regular sports overall category iyo ang nangenot ang Legazpi City matapos makakuha ng 7 gold, 4 na silver asin 2 bronze na medalya, panduan albay na may 6 na gold, 2 silver asin man 2 bronze. Mientras na nagsugdaman ang Ciudad de Naga na may 3 dulawat, 4 na silver asin man 7 bronze. Sa elementary division, nangenot man ang Legazpi City sa medal hole, mientras tantong sa secondary division, dapat ang laban kan Albay asin man Legazpi City sa numero kan Bulawan na medalya. Mientras tanto sa para games category, Camarines Sur ang nangenot na may 4 na gold asin 0 silver. Nagsunod ang Iriga City asin man Sorsogon City na parehas may tigdudumang Bulawan na medalya. Padagos pa ang kompetisyon kaya pinaglalao man na magbago pa ang rango sa mga masunod pang aldaw. Alana di pinapahiling kan pinakauring record ang labi-labing pagpreparar asin matitibay ng mga atletang Bicolano sa mga iba-ibang lado ni Karawat. Dagdag na barata sa lado lokal, Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva reporting. Field Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Atan. Ngunyan po kayang panahon imbis na pakarayon na kalidad kan mga mayor na binabakal niya itong mga paninda.
nagpaparaluya po, ano ba, nagsasadit, tapos nagluluya ang lasa, ini mga pagkakan. Tapos nagdidikit ang laog, kaining mga sitsiriya. Dapat mamonitor man yan kan Department of Trade and Industry digdipos sa tuyang nasyon. Say po ang nagkakarulugi. Kita man sa mga parokyano. Kitang mga konsumidores. Ginagastos niya ito, binabakal dyan, pigpapagalantaman po ubaga. Tapos mababakal ta, mga maluyang klase na mga paninda. Digdi po sa siyudad kan Iriga, tulong personan pinag-aresto kan PNP Iriga sa pagbalga ka na Presidential Decree 1602 ana mga personalis kan Iriga City Police Station nagkondukta nin anti-illegal gambling operation na nagresulta sa pagkakaresto kan tulong suspetsado na nadakop sa akto na nagkakawat kan illegal na sugal na pusoy natural and violation of Presidential 1602 kanan oras alas 3:40 nin pagkahapon kana petsa 1 ngunya na taon duman sa Zona 2 San Vicente Norte Ciudad kan Iriga. Na-recover sa posisyon kan mga suspetsado ang mga minasunod 52 sa napidaso sarong set kan playing cards saro man na improvised wooden table asin man 990 pesos na kantidad kan various denominations as bet money. Ang mga nagbalga iyon pinag-informaran kan sa indang diretso konstitusyonal sa tataramo na sa indang naiintindihan. Pagkatapos iyon naglaog na sinda sa booking procedures, mandatory medical physical examination, asin man yaon sa irarom kan kustodiya kan PNP. Ibahan man ang mga nakuang ebidensya para sa magkakanigong kaso na ipaplanchar sa inda. Na anti-illegal gambling accomplishment iyon sarong kampanya asin commitment kana Iriga City Police Station laban sa anuman na illegal na sugal asin illegal na aktibidad digdi sa siyudad kan Iriga. Na press release pong ini hali mismo sa Iriga City PNP sa paagi ni Police Lieutenant Colonel Jeric Don P. Sadjan, Acting Chief of Police, Iriga City Police Station. May mga naghahapot man ano daw tungit ang nadako pero bulang na ribo ang tayaan bakong sugal digdi sa Pilipinas ay napangyayari. Tapos itong mga kurapkot dahil makulong sungka bawal daw pero ang bilyo na kurakot kan mga politiko o kisa na kabos na politician ang korapto pero sa nakirobredo asin Biko Soto libangan sa naman pinatulan pa para iton gatingay na pustahan nirarakop patamang libangan man sa naiton diringan ni siton miggana sa 500 pesos anong day maga ng 500 pesos na so kwarta nga ning nadakop lampas 900 pesos masang ribo na sana 10 pesos na sana masang ribo na. Colonel
sadyain nyo na rin ang mga illegal sa buong area para iguaman significant accomplishment ang Iriga City Police Station na may post. Salamat. Aray mo, mayong patawad si Ninong An bulang na dakula ang pusta dahil dinadakop na mas dakula ang pusta. Kung bulang dahil bawal, ano yan, palakasan palan. Naghihigpit ang aktual na sugal para sa mga online gambling na lang magsugal online na sugal mayong dakop. 30 pesos na piyansa, lambang saro. 30,000. Naglilibang na sana, nadakop pa, aray mo. Patos-patos na. Dapat pinataniran mo na bago man din ako. Pag nag-utro, pwede nang dakupon. Bako man yan mga paraabon. Magronda ka mo mga pulis sa mga barangay, dakulan mga paraabon. Ano man ka mo, so kaya sana si atong ang dainindo dakupon. Aray mo, 36,000. Ay napangyayari, pag-arog po kayan. Yaman po ang sarong istorya sa Banuan ka na baaw, sarong babayi, sa baaw ang sinuntok sa payo, sinipa pa. 2 beses sinuntok sa payo ko, as in pinagsisipa pa man kan saro na lalaki, ang sarong babae. Kan Pebrero 26 nin Banggi duman sa baaw, Camarines Sur. Sa video nahiling na inabot kan babae na nakasuno sa motorsiklo. Pag baba kan babae dagos naman naghali sa rider kan motor. Pagkatapos biglang iguaman sa rupang lalaki na buminotwa asin nagdulok sa babae. Pigkomportar kan lalaki sa babae dangan nag-alaman ni Pacquiao. 2 beses pinalayugan in suntok sa payo. 2 beses pa siyang sinipa kan lalaki dahil pa nakontento. Ibinadag pa kan lalaki subag na darakan na babae na nagkaw sa nganing marapak sa cellphone duman sa laog. Enterong naghihibi ang babae sa sinapo kay ning mga suntok sa payo, sipa, nahiling pa sa video na pigpupunpon kan babae so nag kuriyat na mga gamit duman sa bag asin pinipirit pakarhayon so napasang cellphone. Sa video mahiling na igwapa nin saro na taong naghihiling sa naman kandua alagad dahi man nagdulok. Meron, pag-arog kayan, sayang man kung mayong meron. Mission be on the way for the country's public servants' new mission. The House of Representatives seeks to triple the monthly personal economic relief allowance. Winning pera. House Bill number 4790 introduced by Representative Raymond Adrian Salceda proposes to increase the monthly pera from the current 2,000 to 6,000 effective January 1, 2026. Why the change? The explanatory note of the bill highlights that the allowance has remained stagnant at 2,000 since 2009. Over the last 14 years, inflation has significantly eroded the purchasing power of this amount. The bill argues that the current amount is practically ineffective as a form of economic relief. Government workers, including teachers and nurses and soldiers, deserve genuine relief measure rather than a symbolic amount. Ensuring employee well-being as an investment in the efficiency and integrity of governance. A key feature of the bill is a provision for an automatic adjustment every 3 years. This mechanism ensures the allowance is adjusted based on inflation rates, preventing the benefit from losing its value in the future. Who will benefit? The proposed increase is designed to be inclusive, covering a wide range of public sector employees. National government employees funded through the General Appropriations Act, local government unit employees change
against local funds applied uniformly regardless of income class. State universities and colleges personnel, government-owned and controlled corporations, employees charged against corporate operating budgets. Unarmed personnel, including members of the Armed Forces of the Philippines, to ensure the sustainability of the increase, the bill outlines specific funding arrangements, the national level incorporated into the Annual General Appropriations Act. The LGUs authorized to realign unexpected balances from their 2025 appropriations to cover the cost. The measure concludes with a strong call for immediate passage, recognizing government employees as the backbone of public service delivery. Paano po kitang on minuto makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Nag-rurlum-lum naman sa luwas. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, white roses. White Rose Papaya, wow, white roses. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Uy pre, si Ru dito. Dalhin ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months na kasi. Nakaschedule para sa third visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturo ka na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Ang RPN DCKI ang minapaabot nin pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na Semana Santa. Ngo & Sons Trading Incorporated, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort Pool 2, owned by Boboy and Milet Robles, Moralio. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, San Miguel, Iriga City. Iriga Shell House. Hooplight Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles, Moralio. Multibrand Distributors, San Roque, Iriga City, care of Richard Bunacua. AMC Calieja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City. Zion Castiel Hotel and Reception Hall, Masuso, San Isidro, Iriga City. Iriga Joe Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo. Lucky Best Enterprises, San Roque, Iriga City. Bulaluhan ni Totoy, San Roque, Iriga City. And Loret's Meat Shop, Market Site, San Francisco, Iriga City, care of Errol and Loret's Buena Flor. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa, second floor, SLT Building, San Roque, Iriga City, and Barangay San Francisco, Iriga City. Lourdes Hospital, San Roque, Iriga City. Shakey's Iriga, San Roque, Iriga City. Shape Up Fitness Gym, third floor, AF Building, Alpilor Street, San Miguel, Iriga City, with branch at the second floor of AF Building, San Jose, Iriga City. Engineer Roger Zorilla Dasa, licensed civil engineer, San Jose Nabua, Camarines Sur. Real estate broker and appraiser. Contact number 0998-990-5521.
All-in-One Convenience Store, Grocery and Payment Center in front of Irigas Central School, San Nicolas, Irigas City. Also sell milk tea, iced coffee, and student rice meal at very affordable prices. Owned and managed by Bimbo and Coli Oliva. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Charms Beauty Lounge in front of UNEP, San Roque, Irigas City, care of Nick Charmaine, Bronchal, Alquilor. Paper Mart, San Francisco, Irigas City. Cornelia Montessori Mariners Village, owned by Mr. Chito Beredico and Attorney Gladys Misola Beredico, Santa Lucia, Magarao, Camarines Sur. And Canto Pares, Railside, San Roque, Irigas City, in front of UNEP. Ukay section, open from Monday to Saturday, from 5 a.m. to 9 p.m. Salamat po sa Indo Gabos. An RPN DCKI ang minapaabot nin pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na Semana Santa. Attorney Laila M. De Lima, Representative ML Party List. Police Major General Andre Perez Dizon, Director, Philippine National Police Academy, Camp Castañeda, Silang, Cavite. Police Colonel Virgilio Ulalia Jr., Honorable Vice Mayor Edsel Serrano de Maiwat, Irigas City. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Irigas City. Honorable Judge Timoteo Pangad Jr., RTC Branch 60, Irigas City. Retired Police Colonel Elmer Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Irigas City. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Rillosa Jr. and family, Irigas City. Bureau of Fire Protection, Irigas City Fire Station. Fire Chief Inspector Junjan Novella, City Fire Marshal. Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Deputy Provincial Director for Administration, Camarines Sur, Police Provincial Office. Irigas City Police Station, headed by Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Acting Chief of Police. Nabua Municipal Police Station, Nabua, Camarines Sur. Police Major Andrew Alcomendas, Camarines Sur, Police Provincial Office. Batu Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur, Police Captain Mark Anthony Cladera, Acting Chief of Police. Pili Municipal Police Station, Pili, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Jabis Nicolas Napolis, Acting Chief of Police. Intel Operatives of Irigas City Police Station. Attorney Leo Arnel M. Kaayaw and family, San Isidro, Irigas City. Engineer Nona Vanessa Monconbanua Santiago, Head, City Tourism Office, LGU, Irigas City. Engineer Eddie Belmonte, Head, Office of the City Engineer, LGU, Irigas City. Camarines Sur, First Mobile Force Company, Barangay Tara, Sipocot, Camarines Sur. Retired Police Captain Miguelio Borromeo and family, Zone 6, Springfield Subdivision, San Miguel, Irigas City. Police Chief Master Sergeant Salvador Ampungan Jr., Chief PCAD PNCO, Irigas City Police Station and family. Police Executive Master Sergeant Jeric Buena and family, Batu, Camarines Sur. Social Security System, Irigas City, care of Maria Janet Hapa Ibuenga, Branch Head. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chinchin and Noy Noy. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Health, Irigas City. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Irigas City. Emilio Teo Di Mabayaw, Joshua Simon Di Mabayaw, and Alfredo Miguel Di Mabayaw, San Isidro, Irigas City. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Irigas City. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Julian Ocampo Masonic Lodge, number 146, Irigas City, care of Miguelito Biaris Jr., Worshipful Master. And
Rinconada Bar Association. Salamat po sa Saindoga Boss. Mayamento kana Radyo Ronda DCKI 1332 kHz Iriga City nakikisumaro sa pagkumemorar kan Semana Santa. Kami man nagpapaabot ng pasasalamat sa mga magiging katuwang nyamo na sponsor sa gigibuhon na live coverage kan Semana Santa asin 7 Palabras. Saks Flower Shop, Zone 5, Highway 1, San Miguel, Iriga City, near Yusant, Iriga. Services offered: car surprise, bouquet for birthday, anniversary, money bouquet, chocolate bouquet, weddings, sympathy flowers for funerals, any kind of flowers arrangements, retail, wholesaler. For inquiries, message their FB page at Saks Flower Shop. Manghentes Beach Resort, Pararao, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Adel Pajardo Manghente and Priscilda Manghente Elevado. Sandex Bakery, Zone 4, Siramag, Balatan, Camarines Sur, owned and managed by Dexter Capin and Susan Capin. Suleiman Digital Printing Services, located at Tapayas, Balatan, Camarines Sur. For inquiries, contact Elmer Suliman at 0907-413670. Attorney Shai Pajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalos. Sa inman na sulukan Rinconada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rin di sa tuyang programa. Diyan sa syudad ka na Legazpi sa probinsya po Albay. Doon sa informasyon, laba, effusion, as in collapse, halis sa tuktok kan Bulkan Mayon. Ini kan Pibolk sa oras na alas 12:20 ngunya na mag-umagahon, Marso 3. Lapit sa nagtitinirpaman na nasa alert level 3 ang status kan bulkan asin padagos na pinag-aabisuan ng publiko na iwasan ang pagpasiring sa 6 kilometers permanent danger zone. Na nasyon and State Department as in may kasuguan dapit sa mga US citizens sa 14 nasyon man sa Middle East na mag-aparta na muna. Delikado pa man giraray po ang kamugtakan kausan kan mga Amerikano o ibang mga dayuhan, lalong-lalo na po ang mga Pilipino duman sa nasyon kan Iran, Israel, saka iba pang nasyon na yaon sa Middle East. Sagkod ngunyan dahil pagiraray po nagkukul pa ang tensyon. Kaya ingat-ingat po sa mga kababayan niya to na yaon sa ibang nasyon. Duman sa lalong-lalo na sa Middle East.
Naglansar liwat ang Israel nin mga panibagong airstrike sa Tehran asin pinahaba pa ang military campaign kay ni kay baan na mga pag-atake sa mga militanteng Hezbollah na suportado kan Iran asin man Lebanon. Yan, ipapadagos po niya to yan. Report! Yan man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat sa Bisaran dan Pilit Marinaga sa imo sing sa kabusagan sabay. Sa tuyang informasyon sa lakas sa imo programa bilang pakikisumaro sa tuyang mga kababayan na apektado sa sitwasyon sa Middle East, particularmente na itong mga Bicolano niyaon duman. Nag-alok ang sarong provider ning kunyan igi mobile itong provider sa kunyan sa cellphone ning libreng apo dali sa Pilipinas asirin sa mga nasyon apektado hanggang yan sa maabot na Marso 7 sa aldaw na Sabado presenting taon. O beto tabi kay ni Karondang Pilit na masigurang padagos-dagos na komunikasyon na kaligtasan ka mga pamilyang Pilipino at yung pamilyang Bicolano para sa connectivity support at in verified updates pwede daw mag-upload sa mga sa Smart Care crisis hotline at in pwede man gamiton ang Tenbo app para sa direktang konektado kang Philippine Embassy at in sa DMW OWA hotline. And katakod kayan tabi karon kang Philip, bukas naman ang mga DICT regional offices, ang DICT regional office number 5 para sa mga pamilya Bicolanong nangangaipuhan ng libreng internet apod, pasirin sa mga mahal sa buhay, particularmente na itong mga OFWs na Bicolano na yaon duman sa Middle East. Isa sa irarom ang nasabi ng programa tabi ka Rondang Pilit sa pagtabangan man yan kan DICT Bicol Regional Office number 5, DMW Regional Office number 5 at sinang OWA Bicol o beto kaining mapanatag ang loob kan sa tuyang mga kababayan na Bicolano sa tahaw ka nangyayaring tensyon duman sa Middle East para sa listahan sa mga opisina may connectivity assistance data di Karondang Philip, bisitahon lang ang DICT Regional Office number 5 na tanganing makakuaning access kung may mga kahaputan direktamenteng mag-upload sa inda asin bako sa mga bugos-bugos na nag-aalok ng libreng upload pero may bayad. Pagirumdum sabi Karondang Philip kang DICT Regional Office number 5 libre ini sa sindang opisina para sa kadagdagan impormasyon bisitahon lang ang sindang official web page asin duman sinda makiulay duman sinda maki-appointment panganing ma-connecta sinda sa sindang mga mahal sa buhay na yaw nagtatrabaho duman sa Middle East. So pinagtawan doon sabi Karondang Philip ang DICT Regional Office number 5 na libre ini mayong bayad kaya dai magpagamit sa mga modos na ngunyan na nag-aalok pero may babayaran kay yan daa sarong modus operandi na naman sa mga kawatan niya tong kababayan. So yan tabi Karondang Philip ang sa tuyang informasyon para sa Radyo Ronda, Raquel Cáceres reporting. Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. Dagos po niya itong manonood sa airstrike kan Israel. Sinabi kan Israel na pupunteriya kaini ang mga lugar na konektado sa Shiite Muslim armed group kan Lebanon saro sa mga mayor na kaalyado kan Iran sa Middle East. Pagkatapos na aminon ka na Hezbollah na naglansar sindanin mga missile sin drone pasering sa Israel bilang balo sa pagkagadanin Supreme Leader Ali Khamenei kan Iran. Sinabi man kan Israeli military na na-intercept nindahan sarong projectile na piglansar hali sa Lebanon mantangan na iba nagtama sa mga open areas duman sa nasyon. Naglansar ang Israel nin mga airstrike sa mga kontroladong lugar kan Hezbollah sa Beirut ngunyan na aldaw. Huli digdi dakol na mga namamanwa na nagibakwar na nagkausan na pagkagurumok kan trapiko makalisan sunod-sunod na pag-atake
kasuudma. Nabilabi man ang kaugmahan ni Catanduanes Governor Patrick Alain Zanza para sa mga atleta na padagos na nagdadaranin onra sa probinsya sa kasagsagan ka nagpapadagos na palarong Bicol 2026. Katakod kay ni nagpasiring ang Gobernador Syudad kan Legazpi ani na personal na ipaabot ang cash prize para sa mga anot na nakapagbulsa ng medalya para sa Island Province. Gun kay Governor Azanza, sinabi kay Nina ni pinaabot niyang cash prize ang hali sa personal na bulsa asin suway pa sa nasa 300,000 na nakatagama hali sa probinsya. Naresbikan swimmer na si John Michael Nazareno ang 10,000 pesos, makalis maibulsa ang gold medal asin 3,000 pesos man para kay James Valenzuela na nakasungkit ng bronze medal. Sinabi kan opisyal na inspirasyon na nasambit ng mga atleta para sa mga taga-Catanduanes sulit sa tibay sa Ladukan, Karawat. Mientras tanto, dakula man ang paglaom kan gobernador na magin magayon ang performance kan probinsya sa Palarong Bicol 2026. Ulit na nahihiling niya ang pagpupursigi kan mga atleta asin mga delegado. Magkakasabay man na nagpautob ang mga kumpanya ni na petrolyo kan paglangkaw sa presyo kan sendang produkto. Kasubagong alas 6 nin aga kan ipinautob ang 1.90 pesos na dagdag sa kada litro kan gasolina. Igwa man na dugang na 1.20 sa kada litro kan na diesel asin man ang kerosene na igwang dagdag na 1.50 sa kada litro. Sigon sa Department of Energy na nasambit ng paglangkaw sa presyo ang resulta ka nagpapadagos nakaribukan duman sa Middle East. Mientras tanto kasunod man kan pagsakyada kan Estados Unidos sa Israel duman sa nasyon kan Iran pagkakahaditan na sa masunod na semana magkaigwaman liwat nin dagdag presyo sa kada litro kan produktong petrolyo. Pangyayari. Piktado na naman po kitang mga nagtitiyos ng mga Pilipino. Nag-arog kayo ni Andaralagan. Pinagbuyagyagman kan Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang rason kan sa indang pag-atake duman sa Iran. Sinabi kay ni na sa indang ininutan ang Iran nganing magpundo na sa paggibo ng nuclear weapons. Dugang pa kay ni na pag nagamit kan Iran ang sa indang nuclear weapons ang sarong dakulang huma sa buhay kan sarong tao. Reno Tehran sa naman nindaan sa indang sa deri siringman an naprotiran nindaan buhay kan kadakul pang iba. Pinasalamatan man kay ni si US President Donald Trump huli sa lakdang kay ni tanganing may salbar an kinakban.
Nagasunod man si House Majority Leader Ferdinand Alexander Sandro M. Marcos kan Ilocos Norte kan House Bill number 8190 o an bill dapit sa Anti-Road Rage Act na nagtatagama tanganing ituring na krimen an road rage sin magpataw nin mas magabat na padusa laban sa agresibo asin mapanuyang pagmamaneho. Report! Nagbabalik man si Karondang Raquel, pasok. Tanawara. Karondang Raquel, go ahead tabi. Apod kagirara itabi Karondang Raquel. Go ahead. Nawawara baga si Karondang Raquel. Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip, hindi na ako nagapos sa linya mo, pasensya na, no? Sa kuya pang heras na informasyon sa Lado Lokal, linawan ni pagbitbit sa Department of Social Welfare and Development, DSWD Bicol, ang aabuton sa 3,123 na mga kababaihan na volunteers ng topic visit laban sa kahirapan, comprehensive and dedicated delivery and social services o mas bisado pa po nakalayis bilang parte ng pagsilibrar ng National Women's Month ngunya na bulan na Marso. Base kaya tabi ko ng pilit sa datos ng DSWD Bicol, ang mga women volunteers na ini, na lalo ini ka mga ina, lola, ate o leader ka mga pamayanan na nagpapadagos na kapag ang mga kababaihan na nagpapatunay dahil na kapag ang mga kababaihan may partisipar sa iriban na paghihiro, mas nagiging mapusog, mauswag ang futuro kang lambang individual o rugna hindi sa Rion Bicol tabi karon ng Philip. Ipigdugan pa ng DSWD Bicol na ang mga volunteers na ini ikinukonsiderakan sa isang ahensya na backbone sa community driving development. So, yan kaya tabi karon ng Philip na bulan ni Marso, iyo ang long celebration, 1-month celebration kang Women's Month. Yan ang sa itong informasyon para sa Radyo Ronda, Raquel Cáceres reporting. Report! Salamat
Salamat Gararay Tabi karon da nga Raquel sa mga dagdag mo pang impormasyon. Wala po kitang 30 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Duman sa Banuan po ka na tigaon ani kaduwang aldaw kan paghahanap kan mga otoridad sa Banuan kan tigaon Camarines Sur sa biktimang si Roldan Pineda, 33 anyos, sarong construction worker na taga Mexico, Pampanga na nalamos matapos na maglukso sa salog rani sa may bukana kan dagat sa Sitio Rancho, Barangay Huyon-Huyon, tigaon Camarines Sur. Sigun sa inisyal na impormasyon, puon ka uhali sa MDRRMO Head Leandro Bepenosa ang lugar kung saan naglukso ang biktima iyon sa parte na naghahalo ang tubig tabang asin man tubig asgad. Asin ang lugar na ini ang nabibilog ang inapod na puyo kana tubig o alim puyo kaya posibleng lamon ini asin day na nako ang maka hawas pa. Maghapon man na suyod kan MDRRMO tigaw na sinsangay kaiba ng Philippine Coast Guard, PNP, Maritime Special Operation Group asin ang barangay officials alagad bigo pa man na makuhaan hawak kan biktima. Unya na liwat na magsasagibo ng search and retrieval operation ang grupo. Si Alcalde Eugene Pentabella iyo nagtao naman ng direkta sa mga otoridad na gibuhon ang gabos na paagi kanganing tulos na makuha ang hawak kan biktima. Saro man na helicopter ang buminagsak duman sa Pelilla Rizal, saroan gadan apat ang lugadan. Nagbagsakan sarong helicopter na Bell 505 sa Sitio Upper Barak, Kisaw, Pelilla Rizal, kasubagong alas 7:30 nin pag-aga. Unya na aldaw. Lunad kan nasambit ng helicopter ang 5 katao kung sa indua digdi iyon mga foreign national. Saroan kumpirmadong gadan mientras na duaan critical. Mientras na duaman iyo nagsapo nin minor injuries asin nasa ligtas ng kamugtakan. Nagsakat naman sa 123 ang bilang kan mga kongresista nagsusuporta sa National Minimum Wage Bill sigon ki kamang gagawa Party List Representative Ili San Fernando. This is a strong signal that Congress is listening, sabi ni San Fernando. Support for the National Minimum Wage Act is growing rapidly, which tell us there is real political will to correct a wage system that has divided workers for decades. Naglangkaw man ang bilang kan mga nagsusuporta matapos na tukuran ini ni Speaker Faustino D. III sigon sa kongresista. Pero digdi guaman subot na public pressure para maipasar ang bill. Workers and ordinary Filipinos are speaking up from communities to workplaces. Hagkod sa social media kung saan
pinagtatag ninda mismo ang sa indang mga representante. Lawmakers are responding to that growing clamor. We are restoring workers' faith in the democratic process, sabi pa kan Congressman. Ang aning may pasaraan na bill sa Kamara de Representantes yun kay Puan Sanaman in simple majority o sobra sa kabanga kan kabilugan at 316 na miyembro o 159 boto. Nag-aasa man kitang dire-diretso na progreso kan bill. We anticipate that the bill will be tackled next week in the plenary, sabi pa kan Congressman. This is the moment to move from statements of support to concrete legislative action. Pag nag-abot na kita sa arog kaining bilang kan suporta, malinaw na dahil ini minority position, dagdag pa ni San Fernando. This is becoming the position of the House across party lines and political divides, and we believe the numbers will continue to grow. Sa irarom kan bill and presenting regional wage structure iyon tutunawon asin rirebayan kan sarong minimum rate. An inisyal na rate kan enterong nasyon iyon isusunod sa rehiyon na may pinakahalangkaw na pasweldo sa Metro Manila. Nangunyan iyon nagkakantidad na nin 695 de pesos. Nagrahay na kung araw kayan, maaprobaran yan. Pabor sa tuya pong mga trabahador, bakusan ang duman sa Metro Manila, kundi maging digdi sa mga probinsya. Para reyas na lang kaya. An barakalon, para reyas naman bagan presyo. Puro naman mahal. Hindi, dapat ang sweldo para reyas man. Taning patas ang laban. Hilingon niya na nagkaper ang motorista na naghabol na magpakarganin gasolina bago ang nakatagamang langkaw presyo sa produktong petrolyo niya na aldaw. Mahiling man ang sarong gasolinan o gasoline attendant mientras na pinagrerebayan na ang bagong presyo sa Indang Fuel Price Board bilang abiso sa mga motorista. Pinagsusukol man kan sarong attendant ang nabawas sa sendang produkto tayo maaraman ang sendang total sales enterong banggi. Gas nga ni na panluto one ki 0.30 na ang Department of Energy natuturog sa naman sa opisina sin naka-aircon pa mayo man price control. Hiling mo dahil papalan ubos itong stock naglangkaw tulos na pangyayari. Sinasamantala man talaga naglangkaw tulos. Mga gas station kunwari mayong gas mayo pang deliver kuno paglangkaw kan gas paldo-paldo biglang igwanin gas sa sinkrodo pangyayari. Mag-arog na po kay niyan daralagan talagang over the lens ang mga Pilipino kaya. Barato subakal kan mga produktong petrolyo biglang ilalangkaw di kita na naman ang mga gasolinahan pag-arog po kay niyan panahon.
Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Pero iyo ini ang pigpaparaarabangan na sana kan mga negosyante sa Pilipinas ang paralangkaw. Mayo na po sindang ibang naisipan pero ang pagpapababa kan presyo aba kadipisil, abang sakit. Perming an isip, yo dagdag na presyo. Yo dagdag na sakit man ang mga Pilipino. Hoy, kumusta man ki Reverend Father Dan Aguilar, ang Cora Paroko kan Our Lady of Salvation, Pares, dyan po sa Salvacion, Ciudad Can Irga. And siyempre sa kuyang amigo. Classmate Ronnie Cortero, sa pamilya Sumpay. And siyempre, punong barangay Vicente Lagatik, saka sa iyang pag-iriba sa council. House Committee on Justice pinagdeklara ng sufficient inform ang ikastulo asin ikapat na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kuya po ang bilang kan mga Pilipino duman sa Middle East. Yaon ang bilang kan mga Pilipinong presenting nakaistar kasi nagtatrabaho sa Middle East sigon sa datos kan Department of Foreign Affairs. Maduon man na pinag-iingat kan DAP as in Department of Migrant Workers ang sa tuyang mga kababayan sa tao kan tensyon sa pagultanan kan Estados Unidos as in man Israel laban sa Iran. Asin nangangapuda na padagos na sunodon ang mga abisos and direktiba kan mga Philippine Embassy duman sa rehiyon. Sa nasyon kan Israel, igwapunin 31,000 na mga Pilipino. Sa nasyon kan Iran, 800, mantang sa Saudi Arabia, igwanin 813,000. Sa United Arab Emirates, iguanin na 975,000 na mga Pilipino. Mas dakol sa UAE. Sa Qatar, iguanin 250,000. Asin sa Bahrain, iguanin 56,000. Sa Oman, iguanin 49,000. Sa Kuwait, iguanin 211,000. Sa Jordan, kabilang ang Palestine 41,600. Asin sa nasyon kan Iraq iguanin 1,600. Sa Lebanon 74,000. Asin sa Syria iguanin 700. Kaya ining GCC uminabot sa 2,354,000. Sa Middle East nagabot man sa 2,442,700. Yan po ang kompletong bilang kan mga Pilipino na yaon duman sa nasyon kan Middle East. Pag binalipadan TNT o ining tago ng tago, madoble pa ang bilang na yan, pambihira. Mayo muna subot na iibakwar tapuson muna ang impeachment, Santissima.
Kay bahan na ako duman sa Riyadh, Saudi Arabia. Supira, gabos. Dakol na nagre-remit nin dollar, nag-save kan ekonomiya kan Pilipinas. Wala lang. Aray ko, krisis na naman. BBM, galaw naman dyan. Kay bahan na TNT dyan. Kadakol padigdi sa Bahrain, nasa radit na mga nasyon na ini. Dakol pang OFW sa sarong aldaw, dakulang kwartaan mapasiring sa Pilipinas, tapos itong mga korap na politiko sinda nakikinabang asin day kitang o bago kitang mga OFW. Armageddon will talk place in Middle East. Pambira. Abus ng mga OFW dyan sa Middle East, day muna magpuli sagkod day nag-political harassed si Bangag. Ay ano mga kamuay. Economic crisis, recession is coming, high price of oil, inflation is coming. Ayaw pa dyan ang TNT, ha. Kulog payo, BBM, paano ang gigibuhon? Impeachment muna na si Kasuhon bago yan. Papuliw na mga OFW. Kumusta ka kuya? Ingat palagi dyan. Sa ibong kan gusot kan ibang nasyon, at least magayo na bareta man para sa Pinas na mabibitay na si Digong. Ay, santisima. Lalo na Bangag, si Bangag. Kumusta ang gasolina sa Pilipinas? Mala nito nagpaparalangkaw. Nagpaparalangkaw ang presyo kan mga produktong petrolyo. Ay, style sa naman po yan ng mga negosyante kung minsan. Kunwari, apektado ng marhayan Pilipinas kan nangyayaring gyera duman sa Middle East. Kaya bako sa ng presyo kan gasolina, ninterong pinaparatungan ko niyan. Pati mga presyo kan mga mayor na barakalon, pag naglangkawan gasolina, sunod-sunod man yan, pati ang presyo kan mga mayor na barakalon, narulumpat man po yan. Entirong nagkukurupakupan ibang mga negosyante ko niyan. Samantala huntanan naman nga ini na may gyera duman sa Middle East. Kita man ang mga Pilipino, maraot na, tuwad-tuwad na sa pagparaiingo Ayaw man pakimano ang ibang mga politiko, pati ang ibang mga negosyante. Nangyayari po, karo sinasamantala kaya Kaya ining mga mapagsamantalang ibang negosyante, mga politiko man, sige sa naman niya mga amin-amin. Ayaw man sindang pakialam, basta sinda may perak, may puder. Hala man niya kamo sa mga buhay nindo. Kaya ini po ang dipisil, digdi po sa tuyang nasyon, ngunyan pong mga panahon. Nag-issue naman ang Department of Justice kan subpina para kay dating House Speaker Manny Villar, dating Senador Cynthia Villar, asin ang sindang mga aki na sinda Senador Mark asin Camille, asin Manuel Paulo, dapit sa reklamong pinagsunad kan Securities and Exchange Commission laban sa Villar Land Holdings na pagsasadiri kan sindang pamilya. Nainot na naman nagsunad in criminal complaint and SEC laban sa Villar Land Holdings dahilan subot sa market manipulation, insider trading, as in misleading disclosures. History repeats itself. Talaga ako na noon ginibukan tatay kay ito na panggigipit sa mga negosyante. Arog na arog man kayanan ginigibo ni Junior ngunyan. Nagtao na nin statement dyan si Manny Villar nin revoke kan mga ex-marines biglang may pasugpina na ang DOJ aram na des sigan divert sigan
huli sa big fish, dahil man yan big fish, gusto kang tao. Ayan ang palabas ng BBM admin para pagtakpan siniwalat ng ex-marines. Wow naman, double time. Manggipit sa mga Duterte allies, diba? Pwedeng imbestigahan muna ng mali-maliit ang pera sa Forbes Pack. So, pena for what? For political leverage, style nindo bulok, mas kapani-paniwala pa ang mga 18 Marines kisa sa script nindo laban sa mga bilyar. Mayo ng pinaglingawan man ang flood control scam. Asip naman sisirain ni Bilyar pangalan niya and pinaghirapang yaman at gagawa ng illegal. Kung ganun siya, katanga, di yayaman ng ganyan yan. We hope the truth comes out and Bilyar can shut everyone up with their innocence, kuno. Wala po kitang 51 minutos, makalampasan, alas 9 nin pagkaaga. Pinaga ko konsiderar man ni Senador Erwin Tulfo, Chairman kan Senate Committee on Foreign Relations, na repasuhon and enhance the Benz Cooperation Agreement sites dalan sa kaaditan kaini. Madamayan Pilipinas sa pagultanan kan missile attacks sa pagultanan kan Iran as in US-Israeli forces. Pigpermahan man kan 2014 as in pinagatawan ang gobyerno ng Pilipinas kan Amerika na pansamantalang mantinirun ang sendan tropa sa mga temporary bases. Sa nasyon, sa irarom kan EDCA, tanganing pakusugon ang defense cooperation kan duwang nasyon base sa nag-iiral 1957 RPU's Mutual Defense Agreement. Napapanahon na asin dahilan ta ako na ang chairman kan Foreign Relations kay puan kong hilingon ini asin konsultahon ang liderato kan Senado sa nasambit ng isyu sigon kitulpo. Kunman kitulpo, igawa man na posibilidad na mapugulan ang pag-atake kan Iranian forces sa Pilipinas gamit ang mga drone as in missiles kun pag-aadalan kan gobyerno Marcos ang nagkapirang mga probisyon sa EDCA. Bidigdi Loking Suhat ang vlogger actress na si Ivana Alawi sa pinarting mga retrato sulutan sa iyang topi swimsuit santisima. Kung na naman ang magkakasala kay ni ang mga sulot na ini ni Ivana Alawi alawig na kasalan. Pinartima ni Mamayang Liberal Representative Laila Diliman sa rong Facebook video kung saan mahiling siyang hihila-hilaan sa rong malita. Kan buksan niya ini, mahiling mga dokumento dapit sa impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte ang laog kay ni kan nagtalikod na Lunes ang nasambit na reklamo na pinag-endorso ni Diliman sa rupang impeachment complaint. Yun parehong natukdo man kan House Committee on Justice panel bilang sufficient informed. Niandras na magarumduman sa ro si Dilima sa mga pinangaranan kan nagkapira subuot na dating membro kan Philippine Marines na pinaghatudan subuot kan minalitang kwarta ali sa flood control kickbacks kan sarong dating kongresista. Doon man ining pinagnigaran ni Dilima asin day naghaloy. Sinabi ni Attorney Libby Baligod, abogado kan mga dati subot na soldados na nasala sinda imbes siya sa pagbabali sa pangaran ni Dilima sa pinagsasabing Malita Lest. Ay
ano man ini si Baligod. Pangan palugod si Senadora Laila de Lima man nagiinit ang payungon yan. At pagbali-bali nindo ako dyan sa naghihila-hilang yan in mga minalitang kwarta. Ito pala ang laog para sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. Ay santisimang mga giboy ni kayo. Ay. Sayan day masusuyan, laog palan kan mga minalitang poboro bit-bit ni Senadora Laila de Lima, dating Senadora Laila de Lima, ngunyan mamamayang Liberal Party List. So mga koneksyon dapit sa impeachment complaint ni Vice President Sara Duterte. Ano man kamo? Nakamunahira kay Manay Laila. At ang nakaluwas na sa kulungan, pigpapa-konsumisyon pa manindo. Ini man ang mga ex-marines na ini. Pati manining si Atty. Libby Baligod. Pero man gusto kaining liugan si mamayang Liberal Party List Laila de Lima sa mga ginigibo ninda. Mahirak man kamo at ang aning nagtatrabaho na dyan sa Kongreso. Gusto panindong idamay sendong mga kalukuhan. Pambihira. At ang aning nagtios na si Manay Laila kan mga panahon duman sa kulungan. Idadamay panindo na sa pagbitbit kan mga malita. Malitang mayo mangyod laog na kwarta. Para sa ragin-sagin man sa nagkaan 18 Marines na yun. Na yan, so Marines never die. Mag-araw kaya ng daralag. Aramduma ko mga istorya digdi sa tuyang Marines never die. Wasa sa mga paraabon sa kanyugan sa iba. Sa gobyerno, Marines never die man. Ang mga parabit-bit kan malita. Ay, santisima. Konsuelo ang sa tuyang gobyerno po ngunya na mga panahon. Kung iisipon niya to, ining mga sinasabing mga Marines never die na ini. Sa tuyang gobyerno ngunyan. Bako sa na yan 18, kadakol ka yan. Mga imbuild sa flood control. Iyo po yan ang mga tunay na Marines never die. Sagkod ngunyan sa iba, libredo sa luwas. Dahil man mga nakarason, dahil man nagkakakurulong. Puro sa nauro imbestigar. Dipisil po ang dalagan niya to pag-abot sa araw kaining bagay. Taman sa ng mga Pilipino ang nasasakripisyo pag pinag-uurulayan na yan mga anomalya sa tuyang gobyerno. Nagpaparadakol sa naan mga Marines never die sa tuyang gobyerno. Buhay na buhay ang mga Marines never die sa satuyang gobyerno niya na panahon. Kaya na inabot na po kita kan oras kan satuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon si Glenda Biares, Jonathan Olivas, and Raquel Caceres. Sa lado technical si Engineer Abilindon Toralyon sa muya pong Chief Technician. Tuman sa transmitter si Tony Matic Saison. Kuman po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXETV
XX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Israel kontra Iran, kung saan kabilang sa mga target ng Iranian Revolutionary Guard Corps ang mga American military base at assets sa Middle East. Sa kabila nito, nilinaw na Senator Erwin Tulfo na hindi naman military base ng US ang mga EDCA sites sa Pilipinas, bagkus isang lugar para pagdausan ng military exercises. Siguro napapanood na bilang chairman po ng Committee on Foreign Relations, kailangan siguro talaga pag-aralan lang naman. Hindi ko naman sinasabing kanselahin ho natin dahil yan po agreement na. Kailangan lang siguro pag-aralan. Ano po ba mga pros and cons nito? Kung sakasakali na may kailangan mga baguhin ng konti, siguro kailangan natin baguhin with our partner, ika nga yung the United States. Tiniyak din naman ng senador na matagal lang nakalatag ang mga posibleng hakbang ng pamahalaan kung sakaling tumagal ang sigalot sa gitnang silangan. Una po sa lahat, malayo po tayo sa ika nga Middle East. Hindi po tayo aabutin yan ika nga sa ng mga missiles ng Iran. Pangalawa, kaibigan po natin ng Iran. Meron po tayong diplomatic ties po dyan dahil marami po sila mga estudyante dito po sa atin na nag-aaral. Pero syempre, yan po ika nga away po ng mga malalaking bansa. So mahirap po makialam. Pwede lang po natin gawin, pakiusap siguro na baka pwede bumalik muli sa mga negosasyon kasi punot dulo po niya, negosasyon eh. Yan naman po ang tinig ni Senate Committee on Foreign Relations Chairman Erwin Tulfo sa panayam ng DWIZ. Pasada Balita. Dalas sapat na pondo para sa kailangang tulong at suporta ng mga Pilipinong nasa Middle East, muling tiniyak ng pamahalaan. Babalik si Patrol 13 Gilbert Perdes. Siniguro ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cactac na may resources ang gobyerno para matulungan at may bibigay ang kailangang suporta para sa mga OFW na nasa gitnang silangan. Sinabi ni Cactac na sapat ang budget ng gobyerno na dito ay nasa 2 bilyong piso ang nakalaan para sa Action Fund. Bukod pa niya rito ang additional funding para naman sa operational expenses kaya't posible ayon kay Cactac na umabot sa 3 hanggang 4 na bilyong piso ang kanilang contingency fund para sa kanilang gagawing pagtulong at pag-aasikaso sa mga OFW. Wala pa niya dito ang pondo naman mula sa OWA. Gayunpaman sinabi ni Cactac na naipag-unayan pa rin sila sa Office of the President at Office of the Executive Secretary kung pag-uusapan ay posibleng funding requirements. Patrol 13 Gilbert Perdes para sa himpilang may totong DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Kapag may bagong balita, naka-on air, agad-agad, DWIZ Patrol Report. Sa iba pang balita, naglabas na ng subpoena ang prosecutors ng Department of Justice laban sa Villar Holdings Corporation at ilang executive member nito kaugnay ng reklamong inihain ng Securities and Exchange Commission. Kabilang sa mga ipinasubpoena sina dating Senators Manny at Cynthia Villar, Senators Mark at Camille Villar at Director Manuel Paulo Villar. Nauna na naghain ng criminal complaint ang SEC laban sa kampanya ng mga Villar dahil sa sinasabing market manipulation, insider trading at misleading disclosures. Nilinaw ng DOJ na dumaan na sa paunang pagsusuri ang reklamo at isa sa ilalim na ito sa preliminary investigation. Pasada Balita. Sa pagkakataon ito, tayo po ay pinalad sapagkat makakausap po natin ang kinatawan po ng 6 na distrito ng Maynila, si Congressman Bienvenido Benny Abante Jr. Kong Benny, magandang umaga po. Welcome po muli sa DWIZ Luchal 23. Drew Nasino po at John Ibanez, Kong. Good morning po, Congressman Abante. Magandang umaga po sa inyo at sa inyong mga tagapakinig, tagapanood ng inyong programa. Po, salamat po Kong Benny sa inyo pong pagpapaunlak sa amin pong
Himpilan. Yes, sir. Apo. Salamat po. Apo. Sir, yung impeachment proceedings kahapon, yung pagtalakay po sa House Justice Committee, magtutuloy po ngayon yan, di ho ba ngayong araw din? Yes, sir. Totoo po. Apo. So ano po ang take nyo kahapon dahil mukhang merong isang isinantabi na impeachment complaint, itong reklamo ng Makabayan Block, Kong Benny? Well, ang balita ko dyan ay yung unang impeachment complaint ay isinantabi na sapagkat maaaring may question doon sa 1-year ban, no? Ang pangalawa naman ay hindi na rin po pinagpatuloy ng pangalawang complainant yung kanilang impeachment complaint at ang ginawa na lang po nila, sinuportahan nila yung pangatlo. Sapagkat pareho naman yung endorser si Lana de Lima rin. Apo. And kaya ang nangyari, yun na lang ang pangatlo at pang-apat ng tinalakay ng Committee on Justice. Hindi po ba makakaapekto po yun sa kabuuan po ng reklamo? Kasi dalawa yung isinantabi, tapos may dalawa na lang natira. Hindi ho ba hihina yung kaso, yung reklamo, Kong? Hindi po. Kasi alam mo, yung pong fourth impeachment complaint na ako po ang nag-endorso, yun po talagang pinakakompleto eh. Pinakakompleto po yun. Unang-una, yung, di ba meron tayong tinatawag culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, graft and corruption, bribery, high crimes. Kompleto ho yun. At may dagdag pa, yung pong affidavit ni Ramil Matriaga. Alright. Sa pagbawas sa dalawa ng apat at pagsuporta naman ng mga nabawas doon sa dalawa, ibig sabihin mas, kumbaga, short and concise pero mas matibay, Kong Benny. Tama po ba? O dahil yung pong una at yung unang pangalawa, halos pareho naman ang pangatlo. In fact, yun yatang una at pangalawa, mga isa lang talagang binigyan ng diin doon, betrayal of public trust. At ito po bang isinasagawa niyong proseso ngayon sa Kamara, Kong Benny, hindi na po ba ito ikangay mako-question muli? At wala pong conflict ito dun sa ipinalabas naman ng decision before ng Supreme Court sa naunang impeachment complaint? Palagay ko hindi na po dahil nakita naman po nila na sufficient inform. Sufficient inform. Ang pag-uusapan na lang siguro ngayon, ang simula yung sufficiency in substance. Ako po naniniwala naman ako, kaya inendorso ko yan. Naniniwala ako na kinakailangan pong sagutin ng pangalawang Pangulo ang lahat ng mga aligasyon. Yun po yung makakabuti rin sa kanya. That is good for her sapagkat nung una siyang inimbestigahan ng good government at ng Quadcom at Tricom, hindi po siya nag-appear. She did not even take an oath. So, ibig sabihin, parang binaliwala niya ang mandato ng Kongreso. At wala siyang nasagot na anumang allegation dyan, kundi siya lamang ay nagbigay ng statement. Alright. Kong? Ano yan? Under oath yun. Diba? Kaya, ngayon, yun ang nangyari. Right. Kung may nagbabanggit mismong mga kapwa nyo kongresista na kumpara sa 19th Congress, mukhang hindi raw po ganong katibay at katindi ang suporta ng impeachment ngayong 20th Congress. Can you comment on that? Lalo pat may umugong na pahayag ang NUP na kung di raw po lalabas ang mga bagong posibleng ikangay reklamo o matibay, mukhang conscience vote ang kanilang gagawin. Parang on the rocks ba, Kong? How true ba yan? Ang NUP naman, na kung saan ako kabilang, sinabi naman sa akin personally ni Chairman Ronnie Buno na vote ang gagawin. It is up to every congressman na member ng NUP to decide on his own kung ano gagawin niya. Nakausap ko naman to si Senior Deputy Majority Leader Lawrence Defensor. Nakasama rin namin sa NUP na sabi niya
pag yan, nandun na yan sa plenaryo, siya naman po talagang tatalakayin na yung substance. Ibig sabihin po yung substance, wala problema sa kanya. Kaya naniniwala po ako na karamihan din sa NUP ay susuporta sa impeachment on their own. So hindi party stand po ang mangyayari? Ano po yun? Hindi po magiging party stand ang mangyayari. Conscience vote po. Hindi po wala pong marching orders na isahan lang ang stand namin. Kundi personally, we are on our own. So hindi po humina ang suporta sa impeachment, Kong Benny? Hindi po ihina yan. In fact, alam mo naman, 1/3 lang ang kailangan to proceed with impeachment, di ba? Siguro mga 106 na mga congressman ang kailangan lang pumirma upang matuloy ang impeachment sa impeachment court. So I do not think na mayroong balakid tungkol dyan. Kung wala ho bang naging epekto yung pagdedeklara ni Vice President Sara Duterte ng kanyang kandidatura sa 2028 presidential elections? Wala ho bang naging epekto? Yung alin po? Wala ho bang naging epekto yung kanya pong deklarasyon, yung kanya pong pagkandidato sa 2028 presidential elections? Wala ho. Wala pong masyadong epekto. Yung kung maaaring may epekto, may epekto doon sa mga kasamahan ng ating dating Pangulo. Pero kami naman po independente naman po yung aming stand dyan. Kaya sa akin po sa akin personally, wala epekto po yun Ang banggit kasi maging nung ilang mga political analysts with your indulgence, Kong Benny, ang tanaw kasi raw ng karamihan ngayon, nakatanaw na sa 2028 na. Kaya medyo... Totoo yan. We're concerned about that too. No? Totoo po yan. Talagang nakatanaw na po sa 2028. At hindi lamang yan. Gusto ko rin sabihin sa inyo na ngayon po ay barangay election Barangay election. Kaya naghahanda rin po mga congressman na tumulong sa kanilang mga leader sa barangay election. So balit, pag pinag-uusapan po natin yung pagboto sa impeachment, makikita po naman nila na meron ba talagang sufficiency in substance yan. Kung meron po, I think that they will vote according to their own conscience and promptly, and they will look into the matters. For example, like yung ebidensya, yung tinatawag nating mga factual evidence na makukuha po nila doon. Yun ang sa akin lang po, ang panalangin ko. They will not look at it as a political thing sapagkat yan ang pong impeachment nasa constitution po yan Right? Apo, Kong, baka lang makalimutan ko, dahil tinapyasan na nga yung mga impeachment complaint, do you agree na mapapabilis pa yung proseso forthwith agad? Dahil dalawa na lang, di ho ba, Kong? Sa akin, hindi kinakailangan bilisan yan sapagkat pwede naming himay-himayin yan. Hanggang Mayo. Walang problema ron Pasok po ba doon sa session days na sinasabi? Pasok sa session days? Hanggang 10 session days yan. So therefore, 3 session days ng every week, no? From Monday to Wednesday. Kailangan lang po talaga himay-mayin yan. Hindi lang po pinamadali yan. We do not want our people to think na nire-regulate ng Committee on Justice yan. Kinakailangan po sa akin, kinakailangan po malaman ng taong bayan ang mga pangyayari. Lahat ng mga aligasyon dapat masagot ng ating pangalawang Pangulo para ang ating taong bayan ay mas merong konklusyon na magagawa kung talagang kinakailangan bang ni Vice President na pagkatiwalaan sa pagiging Pangulo o hindi. Sapagkat ngayon, itong impeachment po, hindi na pinag-uusapan yung 2028 dito Ang pinag-uusapan po dito, yung 1987 Constitution. Siya ba ay fit na manguna bilang Vice President? Hindi po bilang Presidente
bilang Vice President sapagkat yung po aligasyon na yan ay nangyari nung siya ay Secretary of Education at ngayon Vice President. Benny, talon tayo sa ibang topic pero dikit pa rin sa inyo kasi allegedly may mga mali-maletang dumating ng mga kaperahan. Ano pong reaksyon nyo dito? Ano pong hakbang na gagawin nyo rito? May mga hakbang kaming gagawin dyan. Huwag kayong mag-alala. Ano ha? Sapagkat ako nagtaka ako bigla akong nagulantang, no? Sa mga ganyang mga pangyayari. Number 1 pa nga ako doon alphabetical order. Alphabetical order Ilang maleta daw ba yan? Hindi ko alam. Sabi nila 805 Nabibigatan ka ba, Kong? Opo. 805B. Mabigat ba yun? Kung ganito na lang. Sinasabi ko nga sa mga security ko, asan yung mga maleta? Gusto ko makita wala naman sila nakita At Kung ganito na lang. Palitin natin ng konti. Paper bag na lang daw. Paper bag. Pwede namang eco bag. Pwede naman. Pwede. At thing is, alam mo, ang nakakapagtaka lang yan, bakit ngayon lang? Timing. Dapat nung araw pa. Dapat nung pinag-uusapan yung Quadcom sapagkat inamin naman nung 18 Marines na 2 years na nilang pinibimigay yan 2 taon. Ang tanong ko, bakit ngayon lang? Bakit ngayon lang nilabas yan? Kung talagang totoo yan, at maniniwala ang taong bayan sa kanila, kung kailan ba na ako'y nag-endorse ng impeachment complaint, kung kailan ang ating dating Pangulo nasa ICC, kung kailan po na nag-declare ang Pangulo, ang Vice President ng pagiging natatabong Pangulo ng 2028, bigla lumabas yung mga bagay na anong ibig sabihin nun? Na dapat yun makita po ng taong bayan yan. Right. Sapagkat ako, wala silang masasabi sa akin para sa korupsyon Wala po, kahit anong gawin nila. Last few questions, si Jern Dajes, kung Bante, mukhang tinatanong din daw po kung napapanahong ibalik yung Quadcom. Ano pong stand nyo dyan? Sa akin dapat na. Sa akin, partnership po yan. Sapagkat ang pag-uusapan, alam nyo, yung pong affidavit ni Ramil Madriaga, doon yung yung amin pong pinag-usapan sa Quadcom. Na noon nagtayo si Ramil Madriaga ng isang organisasyon para kay Vice President Sara. Binanggit po niya ang aligasyon doon sa kanyang affidavit. Binanggit niya na ang nag-funding nung ISIP. Nakalimutan ko na ibig sabihin ng ISIP Ang funding po nung ISIP ay nanggaling sa Pogo. Nanggaling sa drugs na pinag-usapan po namin. Ngayon, kung hindi magbabago ang tono ni Ramil Madriaga at papanindigan niya ang kanyang affidavit, smoking gun po namin yun sa kanya, sa ating Vice President. Nasaan na ba si Madriaga? Nakakulong po. Nakakulong po. Baka nauunahan kayo ng pagbisita kung ang Abante. Balita namin, nabibisita Dapat bisitahin. Ayoko na akong bisitahin. Sinabihan ko na po yung NBI at yung DOJ. Kayo na bahala dyan Nasa inyong puder yan Basta yung Quadcom, dapat tuloy. May maleta o wala? May maleta o wala? Dapat po tuloy yun. Dapat tuloy yung Quadcom na yan. May maleta man o... Paper bag. Alright. Kung Miguel Dalges, baka may karagdagan pa po kayong mensahe sa ating mga kababayan. Lalo na, inaasahan magdi-decide kayo insufficiency in substance today po. Kong. Sisimulan po namin ngayon. Ang kahilingan ko lang po sa taong bayan. Manood po sila. Sapagkat hindi po to personalidad, hindi po to politiko. Ito po ay mandato ng konstitusyon na gawin namin upang maiwasan po yung abuso ng isang opisyal ng gobyerno na dapat i-impeach. Kaya sa akin po ang akin lang po maging objective po tayo dito. Tingnan natin mabuti mga aligasyon na ito. Kung wala naman po talagang ginawa ating Vice President, hindi po siya mapipigilan sa Pangulo. Pero kung halimbawa lamang na merong isang bagay na dyan,
ay makita na meron siyang negligence, makita na meron siyang violation, mag-iisip po ang taong bayan. Ba, ito ba suportahan natin? Yun po nung pakiusap ko. Maging bukas ang isipan ng taong bayan habang atin pong sinisiyasat na maigi ang sufficiency in substance. Yun po pakiusap ko. Alright. With that, thank you so much po, Congressman Abante. Sa mga susunod na pagkakataon, naabalahin po namin po kayo ulit. Salamat po, Kong. Salamat po. Ingat po. Thank Good you luck po. Good morning. Thank you, sir. morning po. God bless. God bless. Si Congressman Benny Abante Jr. ang kinatawan ng ika-6 na distrito ng lungsod ng Maynila po naman ang inyong napakinggan. Pasada Balita. Tayo po ay magbabalik makalipas lamang po ang ilang mga balala mula po sa ating paper bag king at maleta king mula po Dubai. Oras! Doc Quener, 26 na sandali makalipas ang ika-7 ng morning. Oras hatid sa inyo ng M. Luwilier, tulay ng pamilyang Pilipino. That time check was brought to you by Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Pasada Balita. Time check. It's 10 o'clock. Tuwing 10 o'clock, siguruhin nakatutok ka sa Aliw Broadcasting Corporation. DWIZ News Nationwide. DWIZ News FM Regional Stations. Aliw Channel 23 at DWIZ News TV para sa Health Habit. Makinig, manood at follow na sa Health Habit. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, 10 o'clock ng umaga at 10 o'clock ng gabi. Hatid ng PhilHealth. Pilipino ako, may PhilHealth ako. Narito na ang Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Nagtatampo ng mga eksklusibong balita at impormasyon ng pagtatagumpay sa negosyo. Ang tabloid na nagbibigay ng gabay at inspirasyon sa pag-unlad at pag-asenso. Filipino Mirror, naglalaman ng mga nagbabagang balita na papanahong isyu. Init na opinyon at komentaryo. Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Pinarangalan ng Gawad Tanglao bilang natatanging pahayagan sa 3 magkakasunod na taon at marami pang pagkilala. Kaya bumili na at magbasa ng Filipino Mirror ng umasenso sa pagnenegosyo. Walang masama sa paglaro ng Bingo Plus. Ang importante, you know your limits. Panglibangan lamang ang paglaro ng Bingo Plus. Hindi ito dapat nakaka-stress, nakakaubos ng pera, o nakakaapekto ng pamilya. Bingo Plus. Tamang laro, tamang panalo. Gambling for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Responsible gaming at Bagcore.ph. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Papalakas ng papalakas, palinaw ng palinaw. Mga balita at impormasyong naiintindihan dahil malinaw mong nalaman. Tutok lang sa DWIZ. Mula umaga hanggang gabi. Updated on air and online. DWIZ. Nagbabalita ng tama. Naglilingkod ng tama. Tampalang John Ibanez at Drew Nasino. Pasada Balita. Pagkakataon ito, tanggap pa tayo ng pag-ulat mula sa labas ng impilan. Senador Tulfo hindi kumbinsido sa alegasyon ng 18 dati umanong bodyguards ni Congressman Zaldico kaugnay sa delivery ng maletang pera. Ang pag-uulat nagbabalik si Patrol 19 Zelly Ortega Bueno. Hindi dapat patulan ng aligasyon ng 18 nagpakilalang dating sundalo at bodyguards ni dating Congressman Zaldico na manisangkot sa delivery ng mali-maletang flood control fund sa matataas na opisyal ng gobyerno. Ito ang kay Senator Raffy Tulfo ay dahil nadinig niya sa isang panayam ang pag-amin na nagpakilalang abogado ng mga ito na may ipinasok siyang isang pangalan sa listahan ng umano'y dinalhan ng pera. Nag-aalangan din sa kredibilidad ng 18 dating sundalo, Senator Tulfo dahil unang nagpakilala sa kanilang news conference na pawang sundalo pero lumitaw na hindi lahat ay naging militar at meron naging sundalo pero
dishonorable discharge o nasibaka. Dahil dito'y bahala na anya ibang kapwa senador na gustong mag-imbestiga ang Senado pero hindi raw siya makikisawsaw dito. Noong nakaraang linggo, naghain Senator Amy Marcos ng resolution para paimbestigahan sa Senado ang aligasyon ng 18 na delivery umano ng flood control kickbacks. Nanawagan si Senator Rodante Marcoleta na imbisigahan ito ng Senate Blue Ribbon Committee dahil nagpapatibay umano sa testimonya ng dating sundalo na si Orly Gutesa. Nauna nang sinabi ni Lacson na pinag-aaralan muna niyang aligasyon at bina-background check ang 18 nagpakilala na dating sundalo. Ito sa Patrol 19, Cel Ortega Bueno para sa impilang metodong lakas sa DWIC. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Pasada Balita! Samantala, 20 lugar na posibleng pinagtataguan ng negosyanteng si Charlie Atong Ang sinalakay ng PNP. Detalye mula kay Patrol 17, Jopel Pelenio. Hindi bababa sa 20 lugar ang sinalakay ng PNP na maaring pinagtataguan ng negosyanteng si Atong Ang na sangkot sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Payag ni PNP Chief Police General Jose Melancio Nartates Jr. na ilan sa mga lugar na ito ang 2 hanggang 3 beses nang hinalugog ng kanilang operating team, ngunit bigo pa rin mahuli si Ang. Sa ngayon, ilan na rin sa mga kaibigan ng pugante ang sinisilip ng mga otoridad dahil sa posibleng tumutulong ang mga ito sa pagtatago ng negosyante. May mga ipinakalat na rin aniya silang arresting team sa ilang isla sa bansa na maari ding pinagtataguan ng pugante. Tuloy-tuloy naman ani Nartates ang pakikipag-ugnayan nila sa kanilang international partners dahil sa posibilidad na lumabas na ito ng bansa gamit ang ibang pangalan. Pareho namang sistema ani Nartates ang kanilang ginagamit sa paghahanap sa iba pang nagtatagong mga pugante gaya ni na dating Bucor Chief Gerald Bantag, dating Congressman Zaldico at 3 executive ng SunWest. Ito si Patrol 17 Chopel Pelenyo. Para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Pasada Balita! Irregularidad umano sa flood control projects na iniuugnay kay Makati City Mayor Binay, iimbestigahan na. Tulad naman wala kay Patrol 38 Jen Patrolya. Iimbestigahan na ng Office of the Ombudsman ang sinasabing irregularidad sa mga Clear weather conditions na may mababa at minsan ang tsansa lamang po na may hinang pagulan at may hinang mga pagkulog at pagkidlat lamang. Pero kung kahapon sa Tropical Cyclone Threat Potential na Pag-asa, wala pa tayo nakikitang TCLV o kahit anumang posibleng weather disturbance sa ating bansa, nako, nagbago bigla ang ihip ng hangin mula March 2 hanggang March 8. May posibilidad ng isang TCLV ang mabuo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Mababa ang tsansa na maging LPA o bagyo ito, pero may posibilidad na mahagip nito ang borderline at eastern boundary ng Philippine Area of Responsibility. Pero unlikely o mababa po ang tsansa na ang nasabing TCLV-1 ay mabuo mula sa week ng March 2 hanggang sa week ng March 9 to 15. Pero patuloy na i-monitor yan na Pag-asa at syempre tayo sa DWIC News patuloy na titignan at aantabayanan yan para mabigay yung update sa lagay ng ating panahon. Samantala sa susunod na 3 araw sa Metro Manila, asahan po bukas ang halo o mekos-mekos sa panahon. May mainit at maalinsangang panahon sa umaga tanghali at may mga posibilidad po ng rain showers at may hinang thunderstorms sa hapon o gabi. Pero sa Thursday and Friday, clear and good skies po tayo dito sa Metro Manila. 23 hanggang 33 degrees Celsius sa agwat ng temperatura. Sa Metro Cebu, magkahalong init at ulan na mararanasan mula Wednesday hanggang Friday. 26 hanggang 31 degrees po ang temperatura. Pero sa Metro Davao, may posibilidad ng moderate to at times heavy rain showers at heavy thunderstorms.
Wednesday, 25 to 32 degrees sa Metro Davao, pero gradually improving naman ang panahon at dulot lamang to ng ilang mga cloud clusters na maaaring makapekto sa may Mindanao area. 25 to 32 pa rin ang magiging agwat ng temperatura by Thursday o Friday. Talo na tayo sa ating sunrise at sunset. Tumalak pa rin po ang manok. Yan. Pagka nakita ninyo sa buwan ay manok, hindi rin yung lunar eclipse, ha? Kalaban ni Batman yun. Manok yung kalaban ni Batman. Ano ba yan? Mula sa panike, naging manok. 6:12 po yan kaninang umaga at asahan ng paglubog ng araw. Ayun na ba sinasabi ko, lunar eclipse na marinig ko eh. Alas 6:04 po yan mamayang gabi. Ay, maganda-ganda at mag-aga sunset. Kaya antabayanan po ang total lunar eclipse. At the same time, antabayanan po natin ang total eclipse of the total lunar eclipse lamang po sa ating susunod na mga araw, lalo na po sa total lunar eclipse sa ating bansa. Sa ngayon, yan na muna. Ayan. Alam ko kasunod nun, yung pag mas mataas na pitch, di ba may turn around, fried rice. Pwede. Gutom na ako. Why not? Yan ang aking latest weather report, whether you like it or not. Ako po si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Pinakahuli, pinaka-latest, pinaka-napapanahon, whether we like it or not. DWIZ Weather Report. Ronda Pilipinas. Hoy, isang reminder lang po ito sa ating mga kababayan na huwag po tayong matakot magpakonsulta o magpayakap sa ating mga minamahal sa tuwing makakaramdam ng sakit. Dahil may PhilHealth na siguradong aalagaan ang kalusugan mo. Lahat po tayo miyembro at sigurado sa benepisyo. Pumunta lamang sa mga accredited Yakap Package Provider para makapag-avail ng Yakap Package. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita lamang sa kanilang website na ito po yung website, www.philhealth.gov.ph, at pindutin ang click to call icon at alamin kung ano po yung sinasabi kong Yakap Package para sa mga Pilipino yan. At dahil Pilipino ka, may PhilHealth ka. Ronda Pilipinas. Malapit na, malapit na. Mayroon tayong bagong makakasama. Oh, balita ko nga, natuyo na yung... Mag-duty. Pag-dutyhin mo. Natuyo na ba yung pinirmahan? Natuyo na, no? Natuyo na. Oh, makikita na natin yung pakalat-kalat dito sa mga susunod na panahon. Balita ko nga, pakalat-kalat daw kapong alas 6 ng gabi. Ganun ba? Tumambay, ha? Tumambay talaga. At home na siya. Oh, very good. That's good. At home, ha? At home talaga. Sino ho ang aming tinutukoy? At tinutukoy ni Daryl Justin? Eto, makinig maigi. LDR, Love, Discussions, and Reactions with Papa Jackson. Voice that's honest, faithful and true, speaking the words you need to get through. Now I'll tell you the truth, no judgment at all, only real advice when you stumble or fall. You're not alone, I'll walk with you on, with Papa Jackson. I'll keep moving on. LDR, love, discussions, and reactions. Now I'll tell the truth to Papa Jackson. On DWIZ Nationwide. Soon. Malapit na yan. Ramdam ko yung soon. Panalo yung soon. Hawakan nyo yan, malapit na po yan. Siyempre, panggabi lolo mo. Night owl. Night owl. Ito sa mga nag-aabang sa kanya. Eto na. Ito na yung kanyang magjujuti na. Ayan, magjujuti na yung nagpapaiyak. Ay, totoo naman, nagpapaiyak. Correct. Oras po natin sa buong Pilipinas. 33 minuto, makararang alas 10 ng morning. Ronda Pilipinas. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Walang masama sa paglaro ng Bingo Plus. Ang importante, you know your limits. Panglibangan lamang ang paglaro ng Bingo Plus. Hindi ito dapat nakaka-stress, nakakaubos ng pera, o nakakaapekto ng pamilya.
Bingo Plus. Tamang laro, tamang panalo. Gambling for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Responsible gaming at Pagcor.ph. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Unarium Mania? Every ML transaction mo may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos. Final draw, April 28, 2026. ML Unarium Mania! Tara na sa ML Villier! Now na! Tunay na mahirap mag-ipon sa ngayon, ngunit mas mahirap ang hinaharap na walang ipon. Kung nais mong matulungan sa pagpaplano ng inyong kinabukasan at ng inyong pamilya, bumisita sa Fortune Life website, www.fortunelife.com. Siguraduhin i-like at i-follow ang kanilang Facebook page at Instagram account. I-search lamang ang Fortune Life PH. Fortune Life, securing your tomorrow, today. Para siguradong iwas sunog, narito ang ilang siguradong tips sa pagbili ng LPG. Piliin ang tamang supplier. Bumili lamang sa lisensyadong supplier ng LPG. Sila ay merong dapat na License to Operate o LTO mula sa Department of Energy or DOE. Sigurado safe ka. Kung alam mo ito, isang Fire Prevention Month reminder hatid ng DWIZ News at ng Regasco. Regasco, kinilala ng Department of Energy na sumusunod sa pamantayan ng ligtas na LPG para sa Pilipino ayon sa LPG Industry Regulation Act, Republic Act number 11592. Para sigurado, Regasco. Papalakas ng papalakas, palinaw ng palinaw, mga balita at impormasyong naiintindihan dahil malinaw mong nalaman. Tutok lang sa DWIZ. Mula umaga hanggang gabi, updated on air and online. DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ronda Pilipinas. Ronda Pilipinas. Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Tuloy-tuloy mga balita at impormasyon sa Ronda Pilipinas. Tanggap po tayo ng mga reports. Isa patay, 4 sugatan sa pagbagsak ng civilian helicopter sa Pililla, Rizal. Alamin natin ang report ni Patrol 38, Jen Patrolya. Jen? Isa ang napaulat na nasawi habang 4 na iba pang sugatan matapos bumagsak ang isang civilian helicopter sa Upper Barat, Kisaw, Pililla, Rizal kaninang alas 7:27 ng umaga. Ito mismo ang kinumpirma ni Pililla Mayor John Basinsin sa kanyang social media post kung saan 5 ang sakay ng helicopter kabilang ang 2 foreign national. 2 sa nasugatan ay kritikal ang kalagayan habang 2 naman ay minor injuries. Nadala na sa ospital ang mga nasugatan habang nakadeploy sa lugar ang Pililla Municipal Police Station, mga emergency responders at mga kawani ng barangay para sa rescue at investigasyon. Ako si Patrol 38, Jen Patrolya nag-uulat sa himpi ng may todong lakas ni WIZ nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Kapag may bagong balita, naka-on air, agad-agad, DWIZ Patrol Report. Samantala, pinalawak ng Department of Social Welfare Development o DSWD ang pag-abot program sa Visayas sa pamamagitan ng pagbubukas ng bagong processing center sa Liloan, Cebu na nagkakalaga ng 17.99 million pesos. Sa pumuno ni Secretary Rex Gatchalian, ang sentro ay magsisilbing pansamantalang tahanan para sa hanggang 120. Wow, 120 upang maiwasan ang mga batang natutulog sa lansangan. Problema talaga yan, Secretary. Batang natutulog sa lansangan at pamilyang nagugutom.
Matapos ang matagumpay na pagpapatupad sa Metro Manila at Luzon, inilunsad na rin ang programa sa Cebu. Isang lungsod na maraming dumadating para maghanap ng trabaho at kung minsan ay napipilitang manirahan sa kalye. Sa loob ng 30 araw sa sentro, makakatanggap ang mga benepisyaryo ng pagkain. Kasama pagkain, kasama serbisyong medikal. Meron pang psychosocial report. Ayos to, Sekretarya. At tulong pangkabuhayan pa para makatulong sa kanilang pagbabalik sa komunidad. Ayon po kay Secretary Gatchalian, bahagi ito ng plano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. BBM na labanan ang homelessness sa buong Pilipinas. Good job, Mr. Secretary! Si Dennis Antenor Jr. Ronda, Pilipinas. Kanina nabanggit po natin yung fuel subsidy. Okay, ang pagkakaalam ko, nasa proseso na yan at ang pagkakaalam ko halos 2 bilyon ang pondo niyan. Alamin ho natin mismo sa mga nasa lansangan, ang grupong Pasang Mazda. Nasa linya po natin ang presidente po nila si Kaobet Martin. Kaobet, magandang araw po. Well, magandang, alam mo, Dennis, hindi maganda ang araw natin ngayon. Pero babatiin pa natin magandang umaga. Yun, taga-subaybay ng DWIC. Ito pong fuel subsidy ay iba sa pantawid pasada. Iba po yan. Yan po yung, yan na yung pantawid pasada. Yung pantawid pasada nung araw. Ngayon, ito naman fuel subsidy, ito po yung binibigay ng ating pamahalaan. Pag ang halaga ng isang bariles, isang barrel ng petrolyo, umabot na po sa $80. $80. So. Pero yan po yung nakabatas. Sabi ko nga po, it is impossible to hit that $80 at the moment na 75, 70 ang dollars per barrel. Samantala nagtataasan po ang produktong petrolyo. Kanya, during one of my meeting with the chairman of LTFRB at Rodrigo Mendoza, sabi ko, sir, baka matulungan tayo ng Secretary Bani ng DOTR na ang ating mga congressman, hindi malakad nato na alisin na yung $80. Pagkat, eto na nga, kaibigan Dennis, biglaan itong pagkataas ito dahil sa giyera sa Gitnang Silangan na nagaganap ngayon sa pagitan ng Amerika, Iran at ng Israel. Bigla ito at naman pagtaas by next week. Ito po yung mga dahilan. Kaya sabi ko nga, alisin na natin yan. At at the same time, yung piso namin ipinapakiusap kapag samantala, igranta ng ating pamahalaan. Subalit, kaibigan Dennis, last week, nag-anunsyo ang Pangulo, PBBM, na hindi pa napapanahon para magtaas ng pamasahe. Ganun ba man, una ang DWIC sa iyong istasyon, nire-respeto po namin ang desisyon ng Pangulo. Subalit, ang tanong ko lang po, ano naman po ba ang maibibigay na tulong ng Pangulo natin sa hanay ng transportasyon? Sapagkat talagang mahihirapan na ho kami lahat. Gaano katagal na ho itong petisyon nyo sa taas pasahe, Kaobet? Parang mga 2 years na natin pinag-uusapan yata yan. 2022 pa. 2022? O, tingnan mo na, mas mahigit pa pala. Pagkatapos, nag-grant yung $2, yung pisong permanent, tapos yung provisional increase na $1 noong September of 2023. Na ang halaga ng diesel na nasa 52 pesos per liter. Ngayon po 59 na. Almost 60 na. Kanya sabi ko nga kaibigan kami nakikiusap. Wala namang pagkukunang iba ang super kundi ang pagmamaneho lamang. Hindi kagaya ng iba natin yan na bilyon-bilyon ang tinira sa pamahalaan. Hanggang ngayon tahimik ang biglang tumahimik yung alon. Kami naman pagsamantala lang ito ng piso dahil gusto naming makatulong sa ating mga mananakay. Hindi ho ito pagsasamantala. Ito'y pansamandali lamang na ang presyo ay mataas. Teka muna, Kaobet, meron din tayong napag-usapan before at isang na sa mga naging issue na kapag tumuntong sa, tama ba, $80 per barrel, automatic na magtataas kayo? May ganung usapin eh. Ang napag-usapan po natin doon, yung automatic fare collection. Okay. Kung hindi po ako nagkakamali, Bigan Dennis, pag tumaas ng 60 pesos, ito ang presyo natin.
Dahil nga yung pagdinig kay Ochet, OFRB okay. ay lubhang tumatagal yan. Na kailangan na namin kasi ang pamasahe namin is being regulated by the board. Samantalang ang mga petroleum product deregulated yan any given time. Pwede silang magtaas. Kanya pinupuntuhan ko na naman dito ang ating mga mambabatas. It's time for this mambabatas, mga congressman, magigiting natin congressman, magigiting natin sa na iripaso ang oil deregulation law. At during na iriripaso yan, konsultahin kami mga transport leader para makapagbigay kami ng input. Sandali, Kaubet, parang may nabasa ako kanina. Ang sabi ng DOE, okay yung deregulated pa rin yung oil prices. Kasi nagkakaroon doon ng kompetisyon. Natawa tuloy ako. Ako, kaibigan Dennis. Eto, teka, baka si Rino Abad, si Director Abad. Wala akong sinabi, wala akong sinabi. Sabi ko, may nabasa lang ako. Sinasabi nila na nagkukompetisyon. Daw. Iba naman ang aking sasabihin dyan. Ano. Nagbubulungan sila. O bukas, pare sa Martes. Ito yung tatas atin pare-pare. Kita mo uniform? Oo nga. Wala. Nagkakaroon lamang ng kompetisyon. Yung maliit pang mga supplier dahil kanila rin yan. Hindi nalalabas na merong maliit na nagbibigay ng mababang presyo. Pero kami naman mga jeepney drivers, kaibigan Dennis, napakalayo para puntahan pa namin out of our route. Pag nahuli kami ng out of line, mas malaki yung multa. So ibig mo sabihin, Kaubet, sila yung may group chat. Yes, may group chat. May GC. GC. Mabuti pa pala. Sasabihin ni Petron. Sasabihin ni Petron kay Shell. Sasabihin ni Shell kay Unioil. GC Oil. O pare. Martes ito presyo natin. O di walang kompetisyon. Meron pa pala, Kaubet. Ang sabi ng DOE, ang sabi niya dito, meron naman daw mga discount ang mga oil company sa inyo, mga jeepney driver. Ano masasabi mo? Matagal nang ipinagkaloob yung 1 peso discount sa mga public transport vehicle. That was during the time of the ex-President Macapagal Arroyo. At isa ako sa mga petitioner dyan. It was then the ex-President who approved that petition na maglagay sila ng discount to 1 peso lane sa mga public transport. And during that time, kaibigan Dennis, ang ating kalihim ng enerhiya ay si Lutilla, Secretary. Si Lutilla pa. Magaling yan. Dito, yung mga ating nakaupo ngayon, bato sa langit, para mga spokesperson pa sila ang Big Three. Lagi nilang dinidepensa na. Oy, tama yung pagkakataas. Oy, hindi na. May kompetisyon. Siguro, nagkukumpit yung mga bulsa. Sorry, mga... Saka yung announcement nila, yung pronouncement nila ganito, Kaubet. Asahan po natin na magtataas po yung gasolina dahil sa gerang ito. Ang inaasahan ko sana ganito, Kaubet. Magtataas pero gagawan ho namin ng paraan para hindi po ito magtaas. At alam namin na kapag nagtaas ang mga gasolina, automatic na magtataas lahat ang presyo ng pagkain. Kaya kami dito sa DOE, ginagawa namin ng paraan para hindi tumaas ang presyo ng gasolina. Yan. Yan ang masarap pakinggan. May dagdag ako dyan. Dennis, may dagdag ako dyan. Dapat ipinaliliwanag din ng DOE. Paano yung battery stock nila? Yun pa. Meron silang battery stock good for 2 months, 1 month. Kanya yung isang istasyon na na-interview ko. Alam mo, kaibigan mo rin yan. Pinaliwan, alam mo, Kaobet, yan yung windfall profit. Windfall profit. Na nabili ng mababa. Nung tumaas bigla, itinaas ang presyo. Dapat hindi ganoon. Oo nga. Dapat ubusin ang battery stock bago itaas ang presyo. Kasi naka-stock dapat pinaliliwanag ng DOE yan, Dennis. Pare. Ay, nako. Ngayon, ang nangyayari, ayoko sabihin na pagsalita pa sila ng Big Three. Nakakahiya. Kakahiya. So balikan lang natin ng panumandali itong subsidy. Kaobet, pagka ito ba, gaano ba katagal ito ang proseso nito? Itong subsidy na to sa experience mo? Alam mo, kung mag-$80,
automatic po si Chairman Vigor Mendoza last week with Boy Bagos of Pagdidap and Busina. Sabi niya, pag ito ay na-release kagad, immediate, i-release namin ang fuel substance sapagat alam kong kailangan na talaga. Kailangan talaga. Tama. Ganyan, siyempre, ang ating chairman ng LTFRB, meron pa yan, boss, si Secretary Banoy. Siyempre, may Pangulo pa tayo. Nagtutos na nga ang Pangulo, hindi pa napapanahon. Kaya anong gagawin natin? Kanya, ang aking tanong na sa Pangulo, ano naman po maibibigay niyong tulong sa mga nahihirapang super ng pampubliko sa lalo sa amin ng jeepney. Okay, sige. Kaobet, maraming salamat po sa oras na binigay nyo sa DWIZ. At as always, thank you, Kaobet, ha? Basta pare, meron tayong group chat, ha? Ano na yung password natin? Correct. Every Tuesday, pare, ito, tataas natin ng pare-pareho tayo ng tasa. Thank you. Salamat po. Si Kaobet Martin, presidente po ng Pasang Mazda. Pilipinas. Teka muna, pinag-uusapan na rin lang, pinag-uusapan ng gasolina. Pag-uusapan na natin, baka ubos na yung ano ninyo. Baka ubos na yung inyong mga LPG tank diyan. Ha? Baka ubos na. Alam ba ninyo itong Regasco? Itong Regasco, meron silang 400 na showrooms, at 2,000 dealer network sa buong Pilipinas. Kaya walang problema dekalidad buong Pilipinas, ang mga Pilipino ay kayang-kaya silang abutin at kayang-kaya silang deliveran ng Regasco LPG tank. Kaya tandaan ninyo, para sigurado, mga Pilipino, para sigurado, mag-Regasco. Pilipinas. Papasok natin. Meron hong press con sa Malacanang. Pasok na natin. Go! Pasok natin. May we confirm as well that in several documents that you attach or the complainants attached to the impeachment complaint. Parang sa Congress yata yun yung sa Malacanang. Nagsasalita si Presidente Pasok natin. Ngayon ay nag-press con si PBBM at kaharap niya ay ang press. Siyempre, press con. merong pahayag si Presidente para sa sambayan ng Pilipino. Pasok na natin. Ayun na, okay. Pakiayos ang yung video okay na. Pero yung audio feed niya may problema yata. Paki-check yung linya natin na galing doon. Okay na. Okay, balikan po natin ang feed galing sa Malacanang. Pero for the meantime, tayo muna yung magpaalala for the Fire Prevention Month. Ayos ba tayo dyan? Fire Prevention Month mula sa Regasco. Isang tip po ito. Ito, pakinggan po natin at panoorin. Go! Para siguradong iwas sunog, narito ang ilang siguradong tips sa pagbili ng LPG. Ang tanong sa harap natin ngayon ay hindi... Tingnan ang kalidad. Huwag bumili o tumanggap ng mga generic o walang brand na LPG dahil ito ay illegal at delikadong gamitin. Sigurado safe ka. Kung alam mo ito, isang Fire Prevention Month reminder hatid ng DWIZ News at ng Regasco. Regasco, kinilala ng Department of Energy na sumusunod sa pamantayan ng ligtas na LPG para sa Pilipino ayon sa LPG Industry Regulation Act, Republic Act No. 11592. Para sigurado, Regasco. Pilipinas. Okay na tayo sa Malacanang. Okay na. Pasok natin si Presidente. Ayos na. Wala pa. Paki-check. Ang problema ang audio. Yan, sige, okay. O personal gain.
Sa parehong pamantayan na yun, dapat natin suriin ang complaint. Sandali. Ayan. Ito ay yung mga produkto na ginagamit from our workers in this part of the world. Karamihan ng remittances natin ay talaga diyang galing. At yan ang pinakamalaking working group natin na nandun. Hindi nila kasama ang pamilya nila kung hindi nagre-remit ng pera dito sa Pilipinas. It's a bit of a mixed bag in the sense that the remittances, it's very, very hard to make an estimate. Right now, most of these places, I would estimate, Sec Hans, would you estimate how many of the workers that are in the Gulf countries are presently working normally? Just a rough estimate. I would say a substantial number, maybe around 80-85%, Mr. President. That's what I'm getting. More or less 80 to 85%. Sinasabi nila, ang report nila sa amin, nagtatrabaho pa rin sila, na pumapasok pa rin sila. Kung hindi sila makapasok, meron silang mga work from home. So yun ang yun ang naging effect doon sa workforce natin sa iba't ibang lugar. The other effect of the other statistic which will have an effect on remittances is going to be the exchange rate between the dollar and the peso. So we will just have to watch that very, very closely and to see what the effects are. That's why tawag ko mixed bag. Halo-halo talaga. May aakyat, may bababa. Kasi kung umakyat ang peso, lumalaki ang remittance. Pero kung bababa naman, ang actual na dolyar na pinapadala dito, di bababa. We don't know where that balance is going to end as of now. So we are watching it very closely. And for those who are interested, there is some sensitivity analysis that we have done what the effect is per $1 of per barrel cost will be, and what the effects will be on inflation, what the effects with the DepDev is here. Sec Arce has provided us with some numbers, but these are very rough estimates on how it will affect the economy. So right now, again, the problem that we have is that it is a very fluid situation. Now it's a very volatile situation. The information that we are receiving is limited, as you can imagine, as it is a war zone right now. And so we have prioritized, of course, the safety of our people who are in the war zone. Number one, that's always the number one priority. And secondly, after that, what the effects will be to the working public here in the Philippines, and what are the interventions that the government can take up, which I have laid out for you in a general sense. So we will have more detail. I think each of the departments will, as we find out more, which of the departments are going to all the departments will be able to give you a more detailed analysis of what we have. But again, please understand that itong mga numero na sinasabi natin ay hindi pa tayo nakakatiyak dahil hindi natin nalalaman kung gaano katagal pa na mangyayari ito, gaano katagal pa bago babalik, gaano katagal pa yung presyo ng langis ay wala tayong control, as you well know. Paano ang galaw niyan, saan pupunta yan, kasama na rin dyan kung anong level ng dolyar. Yung peso naman di gumagalaw as of now, pero ang dolyar ang tinitignan din natin because they are all our remittances are being sent to the Philippines in dollars. So that's the general gist of it. I will take a few questions and then I will leave it to the department secretaries to give you whatever more detailed information that they can. Again, please understand that we cannot give you detailed information, very detailed information, not because we do not want to, but because we do not have it.
And we cannot, hindi natin, ayaw namin manghula o mag-speculate. Tapos mag-react ng mga tao, may gagawin na sasabihin. It is Okay, worse balikan than po we natin thought. mamaya ng kaunti yung presko na yan ng Malacanang. Tutukan po ang ating mga social media accounts para sa mga pinaka-latest mula dyan sa Malacanang. Okay, diretso ba tayo? Diretso na? Oras mo natin sa buong Pilipinas. 3 minuto pa bago mag-alas 11 ng morning. That time check was brought to you by Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng PhilHealth para sa bawat Filipino. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng M. Luwilier, tulay ng pamilyang Pilipino. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Unarium Mania? Every ML transaction mo may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos. Final draw, April 28, 2026. ML Unarium